At uh, salamat sa Panginoon nakita ko yung ano yung hungering sa kanyang heart. Actually, mino monitor pala niya yung church. Actually, sa pamamagitan ni Brother Lito. Tapos ang kanyang binabantayan kung may nagbago na kay Brother Larry at saka kay Brother Freddy. So, nung siyempre, na update siya ni Brother Lito, ay, ah, marami ng pagbabago nung dalawa. Oh, yung iba, hindi ko na-ikwento siyempre para dati, parang filosopo sila, pag magtanong, hindi para matuto, kundi ngayon, nagtatanong sila, yung meron ng kabuluhan, tsaka nagbago na rin yung yung mga direksyon ng kanilang mga paa. ah, <laughs> ganun ba? Sabi do Ah, ganun ba? Talaga. So, I believe it's uh, timely yung pagpunta namin doon. Walang uh, uh, paligoy-ligoy. Sabi niya, Brother, ano ba talaga yung sa atin? Para ano na? <laughs> eh, sabi na namin. And then, Oh, okay. Sabi nga naman, no problem. Punta na natin. <laughs> Grabe, ang bilis. Tapos nakita niya, ngilip niya sa loob. Tapos sabi ni Brother Lito sa kanya, dyan tuturo si Pastor E. Eh, may whiteboard tayo doon puno ng... Ah, ganun pala no? Sabi nga ano? Maganda, sabi nga ano? Maganda pala dito, sabi nga naman. Paglabas, tinignan namin yung area. mamaya tumawag na siya. Yung chainsaw, dalim bukas yung bako. Dalhin bukas, linisin niyo to. <laughs> and nandiyan siguro sila today. Napakabilis mga kapatid. So, after that, yung ano niya, yung mga questions niya, and uh, inadmit niya sa akin na uh, sabi niya, alam mo katoliko ako, uh, brother, brother tawag sa akin. Alam mo katoliko ako pero natutuklasan ko na ngayon na maraming turo sa katoliko na mali. <laughs> so, sabi ko para malaman mo yung ibang mga anggulo pa, Father, yung son, yung ganun. Yun, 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 si Mary. Sa so, marami yung mga tanong niya. Sabi ko para lalo kang maliwanagan, dumalo ka rito. Sabi niya available ako brother Saturday. Eh, uh, di, sabi ko mas mainam pa 'yon. Kasi so brother Lito rin inano. Iyan na 'yung sinasabi ko sa iyo bukal, sabi ng ganon. Na, 'di ba na sa iyo na lahat, nakamtan mo na lahat, pero may kulang sa iyo. Yung kulang sa iyo, yung Panginoon. Sabi ko sa kanya, ang kailangan talaga natin ngayon ay yung eternal peace. Sabi niya, 'yon ang hinahanap ko, brother. <laughs> <laughs> ang kailangan natin ngayon, eternal peace. Sabi niya, yan ang, kinaka- yan ang hinahanap ko, brother. <laughs> so, we don't know. Pero yung kanyang heart, ganon uh, ganun, recognize naman ng ating Panginoon. So, pati yung mga questions nila. Actually, yung mga questions diyan na uh, ino in-open, yung iba sa kanya galing yung questions about yung mayaman, mahirap pumasok sa kaharian ng Diyos, mas ma, mas maigi pa yung kamelyon na pumasok sa karayom kaysa sa mayaman. So, yun ay mga tanong na sabi ko hindi naman mayaman na yung maraming pera o kaya ay maraming property o business yan. Kundi ang tinutukoy may, niya na mayaman sa mga pangangatwiran. Sobrang daming pangangatwiran sa salita ng Panginoon tulad nung mayaman na uh, kung saan nangangatwiran din siya sa Panginoon at wala siyang panahon, wala siyang hangaring uh, sa kanyang uh, puso. So I can say uh, magandang bagay pagamat every time may magandang bagay may mga pangit din. <laughs> Na pangyayari but anyway I leave it that to the Lord kasi uh, na nadama ko yung bigat ng mga kabatiran sa uh, Hain yesterday but uh, I just leave it to the Lord kasi uh, mahirap din yung mga sitwasyon nila sa ngayon so salamat sa Panginoon of course uh, uh, next Sunday uh our place of worship will be totally different uh oh, next Sunday andiyan si brother well <laughs> and salamat sa ano nila sa uh, kanilang uh, ano din yung uh, skills <laughs> uh, so nag gumanda rin yung sounds natin no gumanda rin yung bounce na ngayon ng sounds dati inaabsorb ina absorb siya so problema lang natin itong diyan sa likod pero nagsimula na kami ng ano counting eh, talks <laughs> diyan so i i believe ano naman sila uh, may ano naman kasi kung in case i believe it will not happen as long as we are here eh sila yung ano eh. <laughs> sila sister Jane ng ano eh. So siguro uh, next next week we will start ano sister Jane ano kasi kayo yung mga no, parang kikilalanin nila na parang may ari. Sit. Kami-kami lang baka hindi hindi nila pansinin. Pero advantage sa kanila yon. Advantage. Sa atin naman advantage din kasi yung yung mga pinaglagyan ng mga ano diyan, yung mga outlet, rather yung pag tinignan mo, diretsahan na. Diretsahan na yung mga outlet dyan, sitro na. Kaya pala yung umuulan na malakas, pag malakas na ganyan, tumatagas dyan sa ilalim. Kasi doon na dang daan. So, ilang years na rin yata yun, Sister Jane, ano? Nung yung mga taga rito. <laughs> <laughs> ilang taon na yan. Brother Marvin, ilang mga ilang taon na yan. Yung ano na yan. Actually, ang yung kahoy, yung kahoy diyan, yung kahoy na yung kahoy na nandiyan na pinaka niya, parang pandisal na. Pag pindutin mo nang ganun, ang lambot. So, pray for uh the uh, uh, repair. So, salamat sa Panginoon uh, ngayong umaga. Tayo ay dadako sa ating topic. Amen. Nandun na tayo, mga batid, sa uh, papasok sa bridge chamber. no? So, gusto ko lang uh, linawin yung nabanggit ni Brother Marvin hindi po nakapasok sa bride's chamber si Judas. Uh, as, as we see the picture, wala pong nakapasok doon. Bride lang talaga ang pwede pumasok sa bride's chamber. Kaya tignan nyo, eh, dito, pa lang, eh, eh, dito pa lang laglag na sila eh. Hindi na sila umabot. Dito pa lang sa bungad pa lang ng bride's chamber, laglag na sila. Kasi pag nandun ka sa bride's chamber, hindi ka na talaga pwedeng ano doon. Talaga'y tuloy-tuloy na doon. Ibig sabihin, ang ah, makakaabot lang doon, ang ah, mga predestinated lang. Amen. So this morning, we will see the connection of uh, the chamber doon sa hanggang ngayon ay uh, palaisipan sa mga uh Egypt uh, Egyptoto, uh, Egyptologist Bakit yung yung bride's Chamber o Queen's Chamber ay meron siyang air shaft no? Eh to begin with hindi naman 'yan residence, hindi naman 'yan parang uh, uh burial place. At saka yung yung uh, airships niya nakatutok doon sa mga notable stars ng uh, tinatawag na constellation so meron relation yung pyramid sa constellation kasi doon sa harap niya nandun yung sphinx di ba yung sphinx ay yung connection o pinaka bind binding ng uh, First Bible. Kaya yung sphinx ay yung head niya ay woman, which is the Virgo. And then yung body niya ay Leo, the lion. The beginning and the ending. The alpha and omega. So nagkaroon na ngayon ng connection. So merong uh, kaugnayan ito, itong uh, air shaft sa bride's chamber. Saan kaya yun? Okay, ano brother Marvin yung ano? Yan. Yung air shops. The bride's chamber. So meron silang, actually ito, ito yung packet na ganon. May susunod na talakay natin yung seven steps sabi ng prophet. Pero actually hindi yan seven steps, kundi seven layers of stones. no Pero dito muna tayo sa air shafts. Ito siya, ito yung uh, south side, ito yung north side. Yung north side niya, balikan mo brother Eric yung ano, yung yung isa yung mismong piramid. Ito siya, yung line na yan. So, ang direction niya ay yung star na Kochab. Kochab sa so north side and then dito sa south side ay yung Sirius. Ngayon, if you remember, ilagay natin uh, south side ay yung uh, Sirius North, Northside si Kochab. So, meron bang connection itong uh, airships na naka-point uh, doon sa two specific na stars, amen, sa constellation so yung Sirius actually ay nandun sa house of Gemini uh, actually nandyan yata brother Eric eh, pwede mong ano you know, sa house ng uh, Gemini at yung Sirius ay brightest star dun sa uh, sub constellation na Canis Major uh, so nakita natin yung Canis Major yan yung body of Christ, right? Amen. Sa house of Gemini, uh, kakaibang twin, hindi yung twin na ano, but uh, is spiritually speaking, they are one to begin with kasi they are so connected, but twin in the sense that they came from the same source. Amen. Kasi doon sa constellation, nagtatalo sila kung yan ba ay both uh, man, pero mga kapatid sa uh, mga astrologers doon sa figure na nakikita nila doon sa uh, house na yan nakikita nakikita nila ay man and woman yung twin ay one and uh, man and woman at yan ay of course no other than the bride at saka si Christ yung groom at saka bride Imagine kita mo brother Eric wala na diyan sa uh, no. Gemini n nasa ano lang siya, yung yung ginagamit natin ng na mga ano nasa last part na siya. So, 'yan ay nasa house ng uh, ng Canis Major. Sa house ng Gemini. Yung Kochab na naman sa north side ay uh, uh, Ursa Minor. Sa house ng cancer. So yan mga kapatid, ang, ang uh, direction o pinopoint ng dalawang uh, air shafts ng bride's chamber. So kung uh, yan ay nakapoint doon sa specific stars na yon, meron siyang kaugnayan, no? Meron siyang relevance amen sa ating uh, pagtunghay dito sa Second Bible na I believe with all my heart this is really appropriate sa ating time. Amen. So yung Sirius, ang ibig sabihin ng Sirius ay the prince. Okay? Yung Kochab, ang ibig sabihin niya, waiting for him who So, yun ang meaning, no? So, this is exactly, amen, uh, relevance, relevant dun sa tinatawag na uh, bride, no? Sabagat kung wala yung prince na dumating, hindi niya ma-receive yung kanyang... Uh, uh, label o category as a bride. Kung walang uniting, right? Kung walang relationship. So, hindi siya matatawag na bride. At itong prince na ito, mga kabadid, ang purpose niya is to give peace. Kasi siya yung prince of peace. At yun ang uh, nireceive ng bride, yung uh, Peace, na kung saan makapagbati. The only way you can have peace is you have to know who you are. Amen. Eh, meron tayong peace, at yung peace na yan hindi pangkaraniwan dahil ang pwede lang magbigay dyan ay yung Prince of Peace. Amen. Kaya yung uh, house o uh, yung uh, bride's chamber ay connected dun sa Sirius, which is the Prince. And then yung Kochab, amen, then we are waiting for him. Pero ngayon, we are no longer waiting for him, spiritually speaking. But of course, we are wait, wait, still waiting for him uh, corporally, sa kanyang corporal coming. Pero he is here. The Prince, makikita natin mamaya, amen, the Prince of Peace is in us. Amen. That day we are waiting, but now he is here. He finally arrived. Amen. Now, Isaiah. So, wag po kayo malito, no? So, tamang sabi ng prophet dito sa dulo. Actually, itong uh, houses nito dulo na, eh. Gemini, Cancer, and then Leo. So, sunod-sunod na yung uh, ending ng uh, events na sinulat ng Panginoon sa kalangitan. Sa Isaiah 9, 6 hanggang 7. Familiar verses mga kapatid but uh, let us go deeper. For unto us a child is born, unto us a son is given, And the government shall be upon his shoulder. And uh, we know now who is connected in that shoulder. Amen. The marriage, Mahagabadid. After the marriage, the bride is connected with that shoulder. And his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God. The everlasting father the prince of peace of the increase of his government and peace there shall be no end upon the throne of david and upon his king, kingdom to order it and to establish it with judgment and with justice from henceforth even forever the seal of the lord of hosts will perform this. Amen. So yung prince of peace, of course, si Christ, right? Amen. And the bride is identified with that prince of peace. Kaya ngayon, meron siyang peace. Right? Meron siyang tunay na kapayapaan kahit nandun siya sa kalagayan ng kaguluhan iri receive niya yung kapayapaan sa kanyang puso. Bakit? Hindi ka magkakaroon ng kapayapaan kung hindi mo nauunawaan yung mga bagay na nangyayari. Amen. Naunawaan mo ngayon na ang mga bagay na nangyayari sa ating paligid, yan ay temporal. Kailangan mangyari. Right? Pero hindi tayo ngayon doon nakafocus. Sabi ng prophet, nakafocus tayo sa mga hinanda sa atin ng ating Panginoon. Kaya nga sabi ni Paul, Look not the things that are seen, for they are temporal, but rather see the things that not seen, for they are eternal. At ine-enjoy natin, bagamat hindi pa nangyayari, ine-enjoy na natin because that's faith. Faith is the evidence of things, amen, coming forth. Amen. So si Lord ang pwede magbigay. The Prince of Peace. John chapter 14. 27 28 Amen. So ang bride my peace. Amen. Binigay sa kanya ni Sirius, right? 27 28 peace I live with you. My peace I give unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Huwag kayo magulumihanan, huwag kayong matakot. You have heard how I said unto you, I go away, And come again unto you. If you love me, you would rejoice because I said I go unto the Father for my Father is greater than I. Amen. So peace I leave with you, my peace I give unto you, not as the world give it. Hindi yung pwedeng ibigay lang ng mundo. So sinisikap ng mundo magkaroon ng kapayapaan, matagal na yan makabdid. That's the reason why they formulated the League of Nations or United Nations because they wanted to have peace. Amen. Kaso mga kabadid, yes, nagkaroon ng peace outside. Pero ang kailangan natin hindi lang peace outside. Ang kailangan natin ay peace inside. Yung peace within. Yung peace within us. Amen. Dahil we will receive that peace outside una una nasa millennium pangalawa nasa eternal age amen pero ngayon ang marireceive talaga natin ay peace within right marami naka-receive tulad nga ng binabanggit natin kanina amen naabot na nila yung goals ng kanilang life they are secured they have peace kasi matataas yung bakod nila eh Right? Oh, yung gwardiya, napaka, napakaganong pa yung shotgun. Akala mo kung sino yung darating. They are safe. They have peace. Ang kulang lang, mga kabatid, yung peace within. Di ba? Oh, akala na, akala ng mga tumitibag ng mga bahay sa Margot, they have peace kung magkakaroon na ng ano, uh, katuparan ng kanilang mga plano diyan. Right? Pero the problem is they don't have peace within. Oh, mga nakatira doon are in trouble. Sister May, uh, Brother Ruel, huwag ko kung saan nang aabot dyan. Amen? But inside of us, mga kabadid, we know, mga but yet, physically, sa ating mind, torture tayo, but inside, we know, hindi tayo pababayaan ni Lord. Kasi ito begin with, hindi naman yan ang tahanan natin. na natin lahat yan. Meron tayong tahanan na makalangit. Right? Sige, sa inyo muna yan, pansamantala tinitibag nyo yan. Pero sa totoo lang, kayo yung squatter dyan. Because one day, we, we will have those uh, lands. Di ba? Oh. Actually, sa millennium, mga kabatid, kapiranggut lang yung margot. Right? Sinabi yan ng prophet. Amen. At saka mga kababayan, hindi na tayo interesado sa. <laughs> eh di lalo na sa eternity. 'Di ba? Oh, lalakaran natin ginto. bahay natin ginto. Oh. Sabi ng iba, hindi totoo 'yan. Oh, 'yan ay gintong aral. <laughs> hindi naman susulat sa Bible 'yan, hindi totoo. Right? So sabi ng prophet, sa time na yon sabi niya, and when you're starting out for God, don't lay down on some false foundation. Wag yun. Wag sa tao, wag sa talino ng tao, wag sa simbahan. Hindi yun. Don't lay down on emotions. Hindi po emosyon ang ating paglilingkod. Revelation. Ang dami mga emosyon. Don't lay down on some creed. But lay your life in the hands of that eternal foundation. Jesus Christ, the chief cornerstone then build from then on, no matter how fast or how slow, you got the right foundation. So walang patagalan, walang bago, walang mabilis, walang mabagal. Ang mahalaga na ang core na tayo doon sa true foundation, which is Sirius, the prince. Right? Kaya nandun yung chef. Kasi ang foundation ng bride, Amen. Ay yung prince. Dahil yon ang magbibigay sa kanya ng peace. And you can have peace without having this perfect revelation in this day. Right? Kung kapos yung kapahayagan na receive mo, Amen. Puro emosyon ang iiral. Emosyon plus tension plus confusion Equals ano uh, Delusion <laughs> Destruction. Amen. Lay upon him for he is the only foundation that has security. But you are secured in Jesus Christ. Amen. If you are his bride. If not, nandun yung insecurity. As long as you're in Him, you're safe from the storm. He is the only foundation. That was fourthly, fifthly. He is the only eternal happiness and joy and peace. Amen. Eternal happiness. Meron pala nun, Brother Eric. Eternal happiness eternal joy eternal peace what more could i say he is the only eternal joy eternal happiness eternal peace my peace i give unto you not as the world give unto you let not your heart be troubled he is the only peace and only happiness Diba mga patid? Amen. And the only way you can have that eternal peace, eternal happiness, ayo magkaroon ka ng clear understanding and 100% ka, amen, sa iyong identity. But if, uh, yun tulad nga niya sinasabi lagi ni Brother Jun, question mark, ako ba ay bride? <laughs> Instead na exclamation point naging question mark yun ang danger di ba oh so uh, salamat na meron tayong uh, eternal happiness eternal peace within us amen hindi natin sinasabi na wala nang trouble sabi ni Paul, nandyan. As long as we are in this flesh, sabi ng prophet, we are in trouble. Pero merong peace within us. So the only way the peace inside of us ay makultivate, ay just attend. And then later on, we will find out, Amen, you have to hear the word. Hearing the word gives you peace. Amen. So may meron tayong uh, kapayapaan, no matter what. No matter what. Ano man yung dumating, ano man yung sirkumstansya, uh, because we have that faith. And that faith is that perfect faith that masters all circumstances. Ano man yan. Amen. So nakita natin kanina sa mga testimony it's not uh, by the way of the flesh. Oh, bigay okay, ni Lord yan, so be it. Pero mahalaga meron man merong kapayapaan ka sa loob. Kahit nakikita mo nagkakagulo sa paligid mo, you have peace inside. Amen. And uh, kanino galing yung peace? Hindi galing sa mundo. Hindi galing kanino man. Hindi galing sa kayamanan. Kaya nga sabi nung nakausap nga namin doon, halos nasa kanya na lahat. Ba, totoo naman. Diba mga kapatid, sasakyan niya, higit isang daan. Pan-deliver pa lang yun. Tapos doon sa garahe na iba-iba. May trooper, may land cruiser. Ay, grabe, ang dami. May terra, may BMW. Ay, ang dami na talaga. Grabe, mamangaka. -ma Pero mga did? the only thing it gives you ay yung ano? Uh, security for physical. <laughs> right? Uh, may mga tanim pa siya doon na organic. Pa diba, mga organic na mga tanim-tanim siya. So, nandun yung ano niya. Ah, uh, fish niya pero siya mismo nagsasabi may kulang. 'Di ba? Tayo ka baliktaran. Wala tayong isang dang sasakyan, Brother Joed. 'Di ba? Ni baka wala eh. Puro baka. Baka sakali. Eh, yung pala dala-dala, hindi naman pala bulaklak. Ipapakain sa baka. Mais pala yun, papakain sa baka. Pag binasted mo ako, yung baka papakainin ko, uuwi na ako. <laughs> Iba mga badid, wala man tayong ganun, Brother Joed. Pero yung wala sa kanya, nasa iyo. Yung wala sa Kanya, sa atin. Eh <laughs> maganda kung pareho. <laughs> so, so be it. Diba? Anyway, malapit na. <laughs> Binigyan tayo ng Panginoon ng uh, uh, contentment. Kaya tayo ay nag-enjoy. Amen. Glory. So, salamat sa Panginoon. Sabi niya rito, The day when you hear His voice, harden not your heart. That's the day He's entering in to give you an eternal peace, an eternal Sabbath. Hindi yan na-receive ng Israel. Iri-receive yan ng bride. You don't go to church on Sunday to become religious then. When you're born of the Spirit of God, or in other words, you are born again, you have the new birth, you enter into rest forever. No more Sabbath keeping. You're in the Sabbath continually forever and for eternity. Your worldly works has finished, says the Bible, and you've entered into this blessed peace. Amen. Paano dumating? Sa pagiginig. Marinig mo personally yung voice. At yung voice, mga kapatid, we are so blessed for hearing His voice today. Siya ay nagpapahayag, siya ay nagwi-whisper ng secrets sa bride. At yun mga kabadid, every time we are hearing those words, sweet words, we have that peace. We entered into that blessed peace. Amen. So hindi mo naman marinig yun, yung sweet voice of the Lord kung hindi ka na-born again. Hindi ka na new birth. Amen. I I-enjoy mo lang yung word na yan if you have the new birth. Kasi kung hindi ka na born, na born again, hindi mo ma hindi mo may enjoy yan. Ang gagawin sa word, gagamitin mo i-debate. Kaya ang dami pa rin hanggang ngayon, puro debate dito, debate doon. Pasaringan dito, pasaringan doon. Salamat na lang sa Panginoon. Tapos na tayo doon. Amen. Hindi na tayo nakikipagbangayan. Tayo ngayon ay nage-enjoy. Right? Amen. So yan ang binigay ni Sirius sa bride, right? Yun ang nareceive natin. Amen. Sa prince of peace. Glory. So walang peace actually outside of Jesus Christ. Walang peace outside the Word. Wala. O, oh, yung mga kunwari lang, nag enjoy Di ba? Puro pakita sa Facebook. Ano yun? Mga way lang nila yon para ipakita nila yung fake na peace right pero ang tunay na peace ay naka-Christ ang tunay na peace ay nasa word outside of the word outside of the Christ walang uh, peace 'yan ng prophet I've seen people Kings, potentates, great men, athletes, movie stars, and all of that, they are not peaceful. Amen. They are not peaceful. If you've ever got real peace, you've got Jesus. If you haven't got Jesus, you don't even know what peace means until you come to Him. I've seen people, kings, potentates, great men, athletes, movie stars, and all of that, they are not peaceful. Kaya nga may mga lalo yung mga movie stars, amen, committing suicide, o oh, nalulong sa droga, amen, dahil nagahanap sila ng uh, kapayapaan. Amen. They are not peaceful. Look at them. What's their eyes. A few minutes. Amen. Kaya ang dami nang nabibili ngayon na pang ano, pang uh, uh, fake. Doon sa malalaking ano, mga namumulang mga mata. Dahil hindi nakakatulog. They are not peaceful. They are neurotics. See, no man, no woman, no child, no one can have peace outside of Jesus Christ. Amen. My peace I give unto you, not as of the world, as the world give it unto you. Not as the world gives for you peace. Amen. So, alam na natin yon. Hindi yan pwedeng ibigay yung laging peace, peace be with you. Hindi pwedeng ibigay nun. Amen. But He has eternal peace. A resting, a resting peace. And you can, you can only have resting peace if you reach that resting place. And that resting place is the Word. If you live, if you die, if no matter if the rain comes or the sun shines, you got peace anyhow. Nung ibig sabihin, hindi lang literal na ulan yan, hindi lang literal na araw yan. May pagsubok, you have peace. Amen. Wala kang pagsubok, meron kang peace constant yung peace. Amen. Di ba mga badid? Tuloy-tuloy ang peace. Because your focus right now, hindi yung mga bagay na yan. Ang focus mo ay yung pag-alis. Amen. Hindi ka makakaroon ng talagang peace pag hindi mo makita yon. Ngayon, Amen. Walang peace kung hindi ka sigurado. 'Di ba? Walang peace kung hanggang ngayon ay puro ka pa rin kalaykay ng kalaykay. Alam mo manok, parang may na Hanap pa rin ng hanap, hanap pa rin ng hanap. Pero salamat sa Panginoon, hindi natin kailangan napin. Amen. Hinanap ba natin? Hindi. Siya mismo ang nag rebuild sa kanyang sarili. Amen. Bakit? Tayo ay bride hindi naman tayo naging bride ngayon lang. Oh, wala pang mundo, wala pang alikabok, bride na tayo. Ha? Maraming natitiso diyan, pero that's the reality. Oh. Wala pang buwan, wala pang between. Kaya nilagay yung between, amen, para patunayan niya sa atin na noong pa man nandiyan na tayo. Ganun ba yun? Oo. Wala pa tayo. Wala pang mundo. Mga between pa lang nandyan. Amen. Eh, nandyan na yung mga anghel na witness because the angels were the first was who was created. Who were created. Nandyan na yung mga stars to show mga kapatid na ang bride ay nandun na before the foundation of the world. But of course, we don't believe in the pre-existence of soul. We are all identified in Him. Kaya nga sabi ni Paul, we are chosen in Him. Nandun tayo sa Kanya. Kaya walang mawawala kahit isa. Because why? We came from the same source. Kayo nang pinakita yung twin, alam na natin agad noon, noon pa man, hindi ka ngayon naging bride. Hindi ngayon lang. Noon pa. Diba? Ang dami dito sa end time, nangangaral. Naging bride ka kasi tinanggap mo yung mensahe. Mali po yun. Kaya mo tinanggap yung mensahe with clear understanding because you are bride. Amen. Kasi kung hindi ka bride, hindi mo tatanggapin to. Kung bride, bride ka lang, hindi mo tatanggapin to. Pagtatawanan mo to. Amen. So mga kabatid, nakapasok tayo doon by hearing His word. And uh, sa kanyang first coming, Amen, of course, nandun yung mga angels, nagsabi, Amen, Peace be unto you. Di ba mga kapatid? Bakit? Yung Prince of Peace dumating. 2,000 years ago. To give peace to the earth. Nagkaroon ba ng peace ang earth? He was rejected. Amen. Pero ang purpose niya actually ay to give peace. Amen hindi nakita ng mundo oh maaring yung mga nakarinig doon paano kaya nagbigay ng peace ito eh pinako siya 'di ba nagkaroon ng division yung ano yung mga hudyo. may sumunod sa panginoon yung mga religion naman nagkaroon ng uniting dati magkakaaway na religion, nag-unite against Jesus against the world and history is repeating itself dito sa end time, bakbakan. Oh, habang nagbabakbakan yung mga end time, yung mga religious world naman, nag-unite against the bride. Amen. So maraming masaya. Wala na yung first honor, Brother Joed, sa debate. Na, namatay na daw. di ba eh kung ang tao doon lang nakatingin sa kanya, eh paano ngayon? Wala na siya. Di ba? Paano ngayon yung sa kanya na mangha, hindi sa Panginoon? <laughs> Nasaan na ngayon sila? Kaya hindi tayo dapat sa tao mamangha. Mamangha tayo sa Panginoon. Mamangha tayo na sa kabila ng ating kakulangan, sa kabila ng ating kalagayan, tayo pala ay bride niya. yun yung kamangha-mangha. Amen. And he promised for this age, and here he is today, making that word live. Just exactly like he did in the beginning. Certainly. And when every promise is fulfilled, that is swallowed up in victory. Jesus will come and the last one is vindicated. Then there will come an eternal peace upon the earth and an eternal shalom. So, literally, we will have that in the millennium. Spiritually speaking, it's in us. Amen. An eternal shalom, peace will rest upon the earth. When Jesus came, the Prince of Peace, why wasn't there peace? Because all the word wasn't fulfilled in His day. He is fulfilling it today. Amen. Kaya walang peace doon, hindi na fulfill yung mga promises. Amen. Sa time na yun. But this day, He is fulfilling it. Yeah. So, kung ang word na po-fulfill in this day, merong lakip yan na eternal peace. Kaya ambatian natin, shalom. Ano yung shalom? Peace. Amen. Hindi yung peace dun sa simbahan dati, binanggalingan natin, peace be with you. Peace be with you. Diba? Oh, hanggang ganun lang, pagdating sa labas, si simangutan na naman. Hindi tunay na peace. Pero ang peace ay yung nandun sa ating kalooban. Amen. Bakit? Binigyan niya tayo ng malinaw na pagkaunawa. Ay ah, yung pandemic, temporal yan. Yung kahirapan sa buhay, temporal yan. Pagsubok sa buhay, temporal yan. Mas higit yung ating pupuntahan. Eternal. Eternal peace. Eternal happiness eternal joy, eternal peace. Ngayon temporal. Ba? Diba? Oh. Uh, Darating na yung mga injection, vaccine. Diba? Uh, may haka, may kanya-kanyang haka-haka, kuro-kuro mga tao. Yung iba, nangaral, yan na yung Mark of the Beast. Sinong nagsabi? Mga in time na. Nagsasabi yon ng mark of the beast so kayo magpa-injection niyan. Pero nagpa-injection ng anti-polio. Nagpa-injection ng anti-pneumonia. So ang pagkakaiba doon, pareho lang 'yan. <laughs> 'Di ba? Kahit injection ka ng kanang ano niyan, Dengvaxil na 'yan, ay hindi pala Dengvaxia. <laughs> Kaya injection ng kanyan, mga kabadid, mababody change ka naman. Kung meron laso niya, di iano lang niya yan, irerepulse lang niya yan. It doesn't matter. Huwag po kayo matakot diyan. Matakot kayo sa wrong doctrine. <laughs> oh, walang nang maimpierno dahil doon sa vaccine. Oh, ang makakaimpierno sa tao yung maling doktrina. Amen. An eternal shalom, peace will be will rest upon the earth. So uh, he is fulfilling today yun na pala ko. But when all of his promised word, which was a thought of God, a word is a thought expressed. God in his thinking thought it and expressed it through his prophets and now it has to be fulfilled. And when he foretold us of these things, so we wouldn't make a mistake and blunder in darkness then when we see it being fulfilled. Yung iba, mga kabatid, wala silang kamalay-malay. Iba yung focus. Amen. Tulad ng sinabi ko nung nakaraan, nagpapalaki ng kaharian. Amen. Ang pinagmamalaki, marami na kami. Ang pinagmamalaki, meron na kaming kanya-kanyang campsite. So what? We are not after for that. We are after for the going away. Now, He promised to send Christ the second time. Now, ang tanong, na-fulfill ba ito? Hindi. he promised to send christ the second time and christ is here in bright form and whenever he does when christ comes the second time there will be an eternal shalom and it's happening amen shalom bride amen sirius the prince The Prince of Peace has given the bride eternal peace, eternal joy, eternal happiness. Amen. So what else? Kaya nga ang kulang na lang talaga body change eh. Wala pang body change, ang dami pang nararamdaman sa katawan. Di ba? Oh, ang daming sinasaksak si Satan sa ating isip. Diba? Kagabi hindi ako makatulog, ubo ako ng ubo. Tapos pat ako nilalag, nilalagnat. oo oh. Eh siyempre hindi mo maiwasan. Wala kaya akong close contact. <laughs> Dumarating eh, sa isip mo eh. Wala kaya akong naging close contact. Diba? But still, may peace. Hindi man tayo natakot dyan. So sabi ng prophet, no matter what, meron na tayong uh, eternal shalom. Diba? Kung paunahin tayo, so be it. Diba? So salamat sa Panginoon. Psalms 37. Verse 7. Rest in the Lord and wait patiently for Him. And Amen. That Lord, then we have rest and we wait upon Him and thank God He's here. Fret not thyself because of Him who prospereth. in his way. Anong ibig sabihin? Huwag kang mabalisa. Nang dahil sa kanya, nagumigin hawa sa kanyang lakad. Baka kay to. Right? Dahil sa lalaki na nagpapangyari ng mga mas masasamang kata. Oh. Y yan tayo before. Right? Pag may nakikita tayo nagpo-prosper, parang bakit siya pinagpapala? Bakit hanggang ngayon ako hindi? <laughs> right? Pero sabi niya, huwag mabalisa. Nang dahil sa kanya na oh Oo. ba diba? Maginhawa nga. Wala naman siyang eternal peace. So mga kabadid, itong kalagayan na ito pinapakita sa atin yung kahalagahan ng joy, peace, happiness inside. Yung peace, yung joy, yung happiness na hindi kayang ibigay ng mundo. Amen. Ano yung hindi kayang ibigay ng mundo? eternal peace. And that peace is within you. Amen. Binigay ni Sirius, the Prince of Peace. And then, we wait for him patiently. Amen. Di ba mabadid? Of course, you cannot wait for something na hindi ka naman sure. Amen. Ikaw ba maghihintay ng hindi mo sigurado? Maghihintay ka ba ng hindi mo kilala? <laughs> Ikaw, Brother Joed, naranasan mo ba naghihintay ka ng hindi mo kilala, hindi, ko ka, hindi ka sigurado? Oh. Ba, mo, February 14 ngayon. Baka sa Facebook mo lang nakilala. Di ba? Ang picture niya si Demi Moore. <laughs> so yung paghihintay natin ay genuine. Because why? He talk to us. He, re he revealed to us to begin with. Sino siya? And the, uh, the wonderful promises, mga kabadid, ibinulong niya sa atin. And that is revelation. It's no longer emotion. Right? Amen. So, salamat sa Panginoon. si napunta kami, Brother Fred, doon kay, ano, kay Nito, kapon. Sumama siya sa church, eh. <laughs> Oo, oh, ginagawa na. Ginagawa na daw. Pinunta namin siya kapon para ma-update lang ni si Brother Fred. Kilala si ano eh. Si eh. Kanito eh. Pinunta namin eh, inanong papagawa niya yung church. I-extend niya. Kaya maluwag-luwag na tayo. <laughs> kilala ni ano si Brother Fred gumagawa doon sa ano niya. Uh, Nag-maintain kayo doon ano sa storage niya. Amen. So salamat sa Panginoon. So hindi ka pwedeng maghintay ng hindi ka sigurado. Ikaw ba talaga ang pinauukulan? Di ba? Hindi ka rin pwedeng maghintay kung hindi mo sigurado. Hindi mo kilala yung iniintay mo. Di ba? Siyempre, hintayin mo siya patiently kung meron kayong MU. Mu ano ba yung mu? Hindi po malaki ang utang. Hindi <accurin standardized> <Mew> <watched mulheres> <shocked> mutual understanding. <that beer iş> Salamat na lang tayo sa Panginoon. May biyaya siya sa atin. So kilala natin kung sino yung ating hinihintay. At hindi ka rin pwedeng maghintay, hindi mo alam kailan. ba? Diba? Hindi ka naman basta pupunta ron, maghintay na hindi mo alam kung anong oras. Alam na ba natin? Eh matagal na tayong naghintay, eh. dumating na nga siya eh. Spiritually speaking. Ngayon, hindi na baling hindi pa ni-reveal kung kailan talaga yung corporal coming, ang mahalaga, meron na yung spiritual coming, we are already united with Him. Kahit matagal pa yan, kahit ano pa, right? Ang mahalaga, meron na tayong eternal joy, Meron na tayong eternal happiness, meron tayong eternal peace. Igit sa lahat, where importante din, 'di ba? San tayo maghihintay? 'Di ba? Kung noon ay may mga tagpuan sa natural, meron ba yung Brother Joed? Yung tagpuan kailangan doon ka sa ganitong oras. Sige, kung wala ka ron. Kami noon, nung pumupunta kami ng bataan, meron kami tagpuan doon. Di ba, Brother John, dito sa San Fernando? Pero natuto rin ako ng malaki kay Pastor Mar nung araw. Meron makdo doon sa intersection. Eh, pagdating ako ng mga late ako ng mga 10 minutes, ganyan. Sasabihan ako sa akin ni ako ni Pastor Marnon. Brad, ang usapan natin 6 six, hindi 6:15. Six, <laughs> ano ako talaga noon, parang oh, okay ito ah. Ito na ano ako, sa challenge ako dito. Hindi ako nagdamdam kasi tama nga rin naman. 'Di ba? Oh, Brad, hindi tayo Filipino time. Oh. Tayo ay Christian time. Oh, okay to ha, sabi ko. E nung napunta na ako rito, grabe talaga. <laughs> sa mga, mga old-timers, grabi eh, grabe dito. Yun tayo tinuruan din ng Panginoon. That was our stepping stone. Oh. Diba? Pipikit-pikit ka rito. Nako po. Yari ka. Narinig ko pa one time, kung tutulog-tulogan mo lang ako rito, mas mabuti pa, umuwi ka na. Naranasan <laughs> natin yun. Di ba? Di ko nga alam kung yung banig na yan, eh, ginamit din yan nun eh. <laughs> May banig dyan eh. Amen. So salamat sa Panginoon. We have to know where Saan? Hindi naman lang dito sa church. Sa word. Kasi kung ikaw ay settled sa word, sure. Amen. Now, you. But the church, the bride, is united by one God. Under one spirit. The Spirit of God, in the holy union of God, to be one holy bride to God. That's right. Altogether, unity of the body. The body waiting as a bride, as it is the bride, as we call ourselves the bride. For the uniting time of the bride, the church is coming together. Saan ang uniting natin? Hindi emotion. Hindi yung body-body. Hindi yung united lang tayo for uh, something naturally. Kasi merong ganyan. Sabi ng prophet, direktahan, the bride is uniting with the word. 'yun ang ating uniting. And uh, the Bible said, how can two walk together except they be agreed? And brother Barnum said, it's not our agreement with one another. No. It's our agreement with the word. 'Di ba? Kahit mag-agree tayo, kung hindi naman uh, agreement sa word, hindi connected sa word, it's useless. Kahit kayo pa yung pinaka-peaceful, walang dibate, walang uh, walang issue, walang say, say yan. Kung ang unity lang ninyo ay physically, emotionally, ang dapat, ang unity natin ay word. We have to be united with the word. We have to have a perfect harmony with the word. Kasi kung body-body uh, lang, One one time one day, amen eh yung isa nagkaroon ng uh, failure, nagkaroon ng uh, uh, kahinaan, wala na sira na, Diba? kung sa tao nakasandal ang tiwala, sa tao nakasandal ang ang paghanga, e eh, paano kung nawala yung tao? ba, Ang daming umahanga kay Kaeli. Di ba? Eh nasa na ngayon si Kaeli? Wala na. Kaya delikado po yan mga kabadid. Pag tao ang tinaas nyo, ibabagsak ng Panginoon yan. Pag church ang tinataas nyo, ibabagsak ng Panginoon yan. Pag grupo ang tinataas nyo, ibabagsak ng Panginoon yan. Isa lang ang taas natin, word. Itas lang natin si Christ, hindi tao. Okay, so sabi niya rito that it should create just a love among us that we could hardly be away from one another. That's right. When you just you don't have to beg people to pray, you don't have to beg them to worship God, you don't have to beg them to do what's right. They're just so in love with Him till there's nothing else. Salamat sa Panginoon, wala ditong kristyanong uh, uh, pinilit. Walang bride na kinalburo. Meron ba dito? Nasabi ko doon sa Nueva Ecija, ayaw ko ng kinalburo. Amen? Preach lang yung word. Preach lang yung word. Amen? Merong appointed time. May butong munggo, may butong tyesa. Anong ibig sabihin? May mabilis na lumago. Meron ding mabagal. And that's the reason we have to wait patiently. Kasi wala namang mawawala kahit isa eh. Maghintay lang tayo mga kabadid because God himself has a, a time frame. Meron siyang allotted time. Alangan naman na hindi makukwikin yung bride sa kanyang pagdating. Pagdating niya physically, corporally, lahat ay handa na. Amen. Kaya nga mga abadit, pinapangaral na yung uh, whole truth in this day. Amen. So sabi ng prophet, two more quotes. And notice before the drought begin, Elijah, so ibang uh, pagtitipo naman to. Elijah went into his place of secret for his living. A very type of before the judgment starts to strike the earth, the church is already called out. The bride is already chosen and just waiting before the judgment strikes. Amen. Nakikita na natin yan, yung mga battleship ng Amerika na sa South China Sina. O, oh, talagang yesterday I heard na talagang i-confront -co na nila itong China. Uh, yung uh, uh, Department of Defense ng uh, US. Iko-confront -co na nila yung China. Nandiyan na yung ang barko na diyan. So hindi doon tayo nakatingin. Right? Bahala sila sa buhay nila. Tayo naman ang naka naka-focus tayo ngayon yung pag-alis natin because it will not happen abang tayo ay narito. Ayaw ni Lord na ang bride ay uh, madadamay dito. Oh, bago yon, kailangan alisin tayo. Ganun pa man, habang inintay natin yon, sabi niya, already waiting, eating the food of God, and we are eating it right now, enjoying the blessings of God, any man in his normal mind knows what we're headed straight. We are right in the hour of judgment. Amen. So, naghintay tayo, hindi yung judgment nihintay natin, hinihintay natin ay yung going away. So, nakita natin yung two air shafts connected to Cyrus, the Prince of Peace, and Kochab. Amen. So, makita ninyo mga kabadid, Canis Major is the bride body of the Lord. And Ursa Minor is the uh, bride in the last day. So, nandito, Gemini, Gemini, the twins, the masculine and feminine, then cancer. Sabi ng prophet, we are now living in the cancer age. Amen. Ano yung cancer age? Amen. Mafulfill yung kanyang coming. Spiritually speaking, dumating na siya. 2000, oh, Dumating na siya 1963. Yeah. And then we are now just waiting for the corporal o literal coming. Yeah. And we will meet him in the air. Doon, yeah. so, hindi dito sa lupa, doon sa uh, sa air. Amen. So maraming impatience. Sabi ng prophet, many men go out impatient. But believing that the time is near. You try to do something within yourself. Wait upon the Lord. Amen. So yung iba, impatient, anong turo? Tapos ng rapture. Nasa millennium na tayo. Right? Oh, Marami na nagtuturong ganyan. Tayo yung 144,000 sinubukan kong tignan yung sarili ko sa salamin, yung ilong ko hindi naman matangos. O? Oh? Ewan ko si Brother Joed. <laughs> hindi naman akong malaking tao kasi malalaki yung mga odyo eh. Mas malalaki sa mga Pilipino. Sabi ko paano tayo naging 144,000? Sino yun? di ba? So hindi hindi mga kapatid eh. Oh. Kaya ito ay mga impatient. Oh. Wala nang second resurrection. impatient. Pero they that wait upon the Lord. Patience is virtue. If you can have patience, it's virtue. It's virtue if you they that wait upon the Lord shall renew their strength. Not they that try to get ahead of the Lord. Yung pangunahan ng panginon. They that try to tell the Lord, Lord, I know you want me to do this, and glory to God. Don't do that. Wait upon the Lord. And we've waited for it. Amen. Almost 2,000 years. Amen. Hindi lang naman tayo naghihintay, si Lord din naghihintay eh. Hinihintay niya yung perfection ng kanyang bride. Hindi lang naman kayo ang excited, si Lord din excited. Amen. Hindi lang naman si Rebecca ang excited. Amen, si Isaac ay excited. Right? They are both excited. Amen at malapit na. So patiently si Lord, tinignan niya yung flow, amen, ng kanyang uh, biya sa loob ng 2,000 years. Building the second masterpiece. And finally, it's done. Yes. Right? So tinayip ng prophet dun sa sculpture, sculptor. Di ba? Tik-tik tik, uh, tik, dito, tik-tik dito, tik-tik doon. Amen yung mga nakatingin, hindi nila ma-appreciate marumi. Di ba? Abang yung sculptor ay minomold niya, ginagawa niya yung masterpiece, ang daming kalat. Ang daming alikabok. Buti na lang, Brother Roel, wala na yung alikabok. Wala na yung alikabok dito. Di ba? Yung tumitingin, hindi nila ma-appreciate. Pero yung sculptor, alam niya. Bakit? Bago niya gawin yon, meron nang narehistro sa kanyang isip. Ganun ang Diyos. Kaya yeah, patiently, bawat detalye, pukpuk -puk dito, pukpuk -puk doon. di ba? Nakakita na kayo dito sa, sa pangpanga, marami. di ba? Kaya doon sa anong lugar yan? Yung, hindi, doon, sa daanan, daming pumupukpuk doon. Papuntang Olongga po. Kaso lang, ang ginagawa nilang masterpiece doon, yung mga ribulto. Mga santo. Diba? Tuktok dito, tuktok doon. 'Di ba? Ay ginawa ni Michelangelo, hindi nila ma-appreciate. Pero nung natapos na inalukbungan na, 'di ba? Ganyan ang ginagawa ng mga sculptor. Right? Tapos ini-invite nila yung mga dignitaries, mga critics, pati critics, imbitado. At pag nandun na, mayroong spotlight. Right? Tapos habang tinatanggal yung bail, meron pang tugtog yun. Oh. Uh, Pag-angat. Kumpleto na yung masterpiece. di ba si Michael nung nakita niya yung ginawa niya, we know the story. Nung kanya nakita yung rebulto ni Moses, perfect. Ayon talaga sa detalye na nandun sa kanyang isip. Right? Amen. Hinintay niya yon na matapos. Ginugol niya yung oras niya, panahon niya. Amen. Para matapos. Pero matapos na mga kapatid, grabe. Perfect. Halos ng detalye ng masterpiece na yon, mga kapatid, ay nabuo. Kumpleto. Kaso lang, nalungkot si Michael Angelo. Bakit? Perfecto yung masterpiece niya. May kulang ulang yung buhay. Kayo nung ginawa ni Michelangelo, yung original na sculptor na yon, may mga kabadid, may biyak, may crack dun sa tuhod. Kasi pinalo yon. Pak speak. E paano mag-speak rebolto? 'Di ba? Salamat na lamang may masterpiece nagii-speak. Sino 'yon? Walang iba kundi tayo. Amen, 'di ba mga badid? Amen. So mayroong uh, connection 'yan sa ating nakita. Amen. Hindi basta airships lang 'yan. Naka-point 'yan sa specific stars. Yung isa, Ursa Minor, yung kay uh, Kochab, yung isa naman ay doon kay Sirius doon sa tinatawag na uh, constellation ng Canis Major. So, salamat sa Peace. Amen, we waited for it. Amen. But now, sinasabi ni Brother Marvin kanina, we are inside the bride's chamber. Amen. Now before I give to Brother June, pansin niyo dun dito mga badid. Bakit yung king nasa taas? Bakit yung bride nasa nasa baba? Sa Holy City yan na. Mas nasa baba yung bride's chamber. Nasa taas yung king's chamber. Ito na mismo eksakto. Ngayon, sabi ni Brother Banham, merong uh, ano yan seven steps going to the king's chamber. Right? So, babaybayin natin kasi sabi ng propeta, yung uh, seven steps ay seven church ages. So, pagkatapos ng seven church ages, actually, Amen. Sabi niya, dumating yung king. Right? Dumating yung king sa atin para i-declare yung kanyang relationship sa kanyang queen. Oh, sabi ng prophet, the king is here looking for his queen. Right? Di ba mga badid? Kasi, amen, ma-establish na mga kabadid, magkakaroon na ng identity kaya nga sabi ng prophet, I will now call you bride. Kasi bride na eh. Dati church eh. Ngayon, bride na when the seals were opened. Now, titignan natin din itong bride's chamber. So, nakita natin, eh, linawin lang natin, si Judas ay hindi nakarating sa bride's chamber. Nandito lang siya sa pagkatapos ng, ano, before going to the bride's chamber, hindi, na, hindi siya nakaabot. Nag, uh, siya. Right? Kaya nga doon sa Book of Acts, Amen, doon sa Acts chapter 2, makikita natin, o Acts chapter 1, nagpatiwakal siya. Right? Sabi ng prophet, Some said that there, was only, there were only three crosses in the time of the Lord. But actually, it's not three. It's four. Bakit po mag, maguguluhan yung nagbabasa? Bakit po? 'Di ba tatlo yung nabayubay? Now, nung makita ni Judas na nabayubay ang ating Panginoon, siya yung nagpatiwakal. Naghang siya, right? Anong purpose? Yung spirit na naka Christ, pumunta sa bride. Yung spirit na nandoon kay Judas, pumunta din doon sa make believer. Right? So side by side sila in this day. So ang make believer wala sa denomination. Ang make believer nandito sa end time. <laughs> nandito sa end time. Oh, make believer. Ibig sabihin they believe the message but actually the life of the message is not in there. So we don't judge we don't judge di ba so salamat sa panginoon i i believe tama yung uh, observation nung nandoon yung church doon ay magiging parang agila na siya kompleto na yung pakpak right so waiting no we don't know Sige, kausap kausap ko siya oh din ni nung kasama-kasama kasama natin doon sa church ang sabi niya, lahat nakamta na, Brother Fred. Lahat nakamta na niya yung mga bagay sa mundo. Isa na lang ang kulang. Panginoon. <laughs> so, we don't know. Amen. Anyway, it doesn't matter. Kasi we believe lahat naman na elect, predestinated ng Panginoon, bago siya dumating, i-cuts away yung bride, lahat yan nakapositionally placed na. Amen. No matter what. Pero salamat sa Panginoon sa kanyang biyaya, hindi natin talaga in-effort. Ito ay biyaya ng ating Panginoon. So salamat sa Diyos. Amen. Next Sunday, we will enter that bride's chamber. Amen. Doon na mismo sa bride's chamber. Ito na. Before we go to that seven steps na sinasabi ng prophet. And then, merong antechamber. Ito yon no? Ito, bato yan, solid po yan, malaking bato. Na hanggang ngayon, nagtataka sila, anong pinambutas nila, Brother Eric? Yung bato na yon marmol. O, at anong purpose? Di ba? Ba't naglagay sila napakalaking bato na yan na hindi nila alam paano binutas? E wala pa tayong equipment na gano'n na kayang mambutas ng napakapino, napakalinis, marmol. Ano? Right? Eh walang imposible sa Diyos eh. It was a product of spoken word. Just to show, before the king's chamber, merong ante -chamber, which is the ministry of the prophet in this day. Yun ang ministry ng prophet. Walang makapunta sa king's chamber kung wala yung ante -chamber, which is, sabi ng prophet, the prophet of this age. Magkikita nyo, literally. Walang, walang shortcut. Dadaan talaga yan eh. Sa natural na yung kasal sa Orient, sabi ng prophet, lahat ng pumapasok sa kasalan, dadaan sa porter. Yun ang magbibigay ng damit. Right? Magbibigay ng damit. Ngayon, kung yung uh, nag dumaan sa uh, bintana, walang damit, Amen, sabi sa kanya, talian nyo. <laughs> At itapon doon sa kung saan nagngangalit ang ngipin. So, salamat sa Panginoon. Perfect. Perfect. We are now in this age wherein the Lord really showed to us these things upang tayo ay magalak, upang tayo ay magkaroon ng tunay na uh, kapayapaan. Amen. Hindi kapayapaan na bibigay ng mundo, kundi kapayapaan na binibigay ng Panginoon. And that is that peace within us. Amen. So salamat sa Panginoon. I will give to Brother June. Amen. Madalang natin makasama si Brother John. Pero pag nandyan na yung mga ganon, papalalabasin pa na sila. Praise the Lord. Good morning, Bride. At uh, masayang umaga na makabalik. Ang ganda ng projection ng mic natin. Ano? Mas nakakaganda ng boses kaya parang ang ganda ng boses ko ngayon. <laughs> so salamat sa Panginoon at uh, nakalaya na naman ako. Uh, masaya. <laughs> Oo, kaya ito ay hindi baka sakali mga kapatid. <laughs> ito ay hindi baka sakali. At uh, ito ay totoo mga kapatid. At joy na atin. So, ang word ay napaka-perfect, no? Na ibinigay sa atin ng Panginoon. Salamat kay serious na dumating siya. Kaya tayo seryoso tayo mga kapatid. Seryoso tayo sa salita bagat, bagamat ang ating mga muka ay laging nakangiti, ano? nakatawa. Pero pagdating sa salita, which is perfect mga kapatid, kahit tayo ay uh, totoong uh, nakasadlak, I believe, totoong nakaupo at uh, hawak tangan ang salitang ito mga kapatid. So no matter what na nakikita natin sa ating kapaligiran, no matter what the devil tries to say, no matter uh, what happens mga kapatid sa kalagayan natin, sa laman na ito ay uh, meron tayong uh, kapayapaan. Meron tayong eternal shalom mga kapatid. noong so, nung dumating siya, si Sirius na yan, hinanap ng maraming tao, hindi nila makita kasi wala makitang serious eh. Puro <laughs> <Or> mga, <laughs> pag tingnan mo si Brother Joey talagang walang serious na makikita mga patid. So, salamat sa Panginoon sa pagkata uh, nung ibigay ang salitang ito sa ating panahon. Kaya lagi ko sinasabi, itong katawan na to ay wala kang makikita, uh, mamaya makita natin, ano, wala kang makikitang uh, matinuman lang na mayat maya, may, kung merong doubter sa atin, itong laman na to mga kapatid. Ito ay laging nga uh, gusto kong bumait pero hindi ko magawa. Ito yung, ito yung laman na ito. No? No? Kahit anong gawin mo ay wala kang kabutihang makikita sa laman na ito. Pero yung nasa loob niyan, mga kapatid, ay uh, kaya si naging konektado sa lahat ng mga nabanggit. Itong perfectong, kung oh, pyramid na to, perfecto mga kapatid. Eh. Perfect word of God. Uh, which is only for the perfect people. No? The perfect word for the perfect people na dinatnan ni perfect serious mga kapatid, the prince. So, gusto kong bumasa 1 Corinthians 13, 8 hanggang 12. Pansinin natin ang sinasabi ni Paul patungkol sa perfection. Mga kapatid, perfection. Kasi alam mo, ang tao, dahil meron siyang longing sa kanyang puso na magmahal sa Panginoon, gusto niya i-perfect ito eh. Yung lahat ng bagay na nasa paligid niya, gusto niya i-perfect. Nakakaligtaan yung, kalo yung loob, yung kaloob-looban, na yun dapat talaga, ang uh, yun ang tinitignan ng Panginoon. Yung uh, the inner, inside of the inside, yun ang uh, supposed to be na ma-perfect palabas going out. Kasi hindi ka magkakaroon ng change. Maliban na change yung nandun sa loob. Di ba? I believe, na-discuss ni Pastor yan, lagi nga napapanood, no? yung, yung, yung tungkol sa soul. Na yan, mga kapatid. Which is a uh, perfect. No? Nakita natin na hindi ka magkakaroon ng changing na hinihintay ng marami. Which is yung pag-alis, mga kapatid. Kung hindi na perfect yung sa loob. So, kaya dumating si Sirius upang ibigay niya itong perfect word na to mga kapatid, kung saan ito ay magkokonekta ah, doon sa perfect na ikaw. Di ba? Kapag hindi niya na bulls ayon mga kapatid, walang uh, magaganap na pag-agaw sa iyo, sa individual, mga kapatid. Pero, ang kagalakan nito, mga kapatid, ikaw ay uh, wala sa ating Basta mahal lang natin ang Panginoon. Lagi nating sinasabi yan. Uh, tayo ay uh, mapagmahal sa Panginoon. Gusto natin laging mag-serve sa Panginoon. Kaya lang, uh, since hindi natin alam, mga kapatid, sapat na sa atin na, uy, nasa message ako, kilala ko ang prophet, narinig ko si ganito, narinig ko yung mga lahat ng aral, until dumating yung time na, kasi hindi mo kayang uh, lumugar o tumawid beyond the curtain of time. Basta alam mo lang kung saan ka dali ng flesh na to, yung saan ka, yung isip mo na yan. Basta alam mo lang, uh, pride ka. Tapos, marami pa palang kulang. Di ba? Ang palang mga nakatago dyan. Naalala nyo, dati no, yung mga talata na lagi nating binabasa, nung buksan sa atin mga kapatid, aba, masigit palang grabe ang ibig sabihin nito. Oo, lalo na Roman. Balik at balikan mo yung Romans, mga kapatid. Napakatindi ng salita ng Panginoon. Perfect talaga. So, uh, charity never faileth. But whether there be prophecies, what? no no? Whether there'll be there'll be prophecies, they shall fail. Mga prophecy, ibig sabihin sa ibang salita, mga aral, mga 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 preaching ganyan. No? They shall fail. Whether there be tongues, they shall cease. Whether there be knowledge, knowledge, mga kapatid, it shall be banished away. It shall banish away. For we know in part, and prophesy in part, yan tayo dati. Dumaan tayo sa ganyan, mga kapatid. Uh, pero, tignan mo ah. Dumaan tayo sa ganyan, pinadaan tayo ng Panginoon, unknowingly, wala pa tayong uh, sapat na kaalaman noon, na dumating pala tayo doon sa perfectong panahon. Kapag dumating ka sa perfectong panahon, mga kapatid, aba, kandidato ka sa perfection. Yung ibig mo ba sabihin, Brother Jun, perfect din itong mga anak ni Satanas. Oo, mga kapatid. Pinerfect nila magpakademonyo. <laughs> Di ba? hindi lang naman perfection patungo dun sa positibong uh, bagay eh. Dun din sa negatibo mga kapatid. Dahil hindi nila nararanig nar nyo palagi sinasabi dito, hindi mo kayang magpakasama ng masamang masama para pumunta sa impyerno. Ano yun? Napakalaking biyaya nun. At hindi mo naman kayang magpakabuti ng mabuting mabuting mabuti para mapunta ka sa langit. Merong kailangan. Yung perfection. Di ba? kailangan mamit mo yung perfection na yan at makonekta ka dun at uh, sumanib ka dun sa perfection na yan or sumanib yung perfection na sa sa'yo upang makamtan mo ang pagiging perfect. Kaya nasabi natin, itong mga demonyong ito, pinerpek nilang pagiging jablo. Habang ang Diyos naman, perfect na salita ang binigay niya upang kamtan mo. Kaya nung dumating yung perfection, mga kapatid, nung dumating yung, yung taluktok nung, nung uh, tinatalakay ni Pastor na pyramid, mga kapatid, yun ang panahon natin eh. Di ba? Perfect triangle. Doon yung panahon natin. At nakapaloob tayo dun sa perfection na yun. Now, doon sa iba pa ng pyramid. Sabi ni Pablo, whether there'll be uh, prophecies, it shall fail. Bakit? Kulang. Kulang eh. Walang ulo yung pyramid. Kahit anong prophecy ang gawin nila doon, mga kapatid yung katuparan, padating pa lang. At nung dumating ka, yun ang katuparan nung lahat-lahat, mga lahat, oh, kapatid. Diba? Whether derby be tongues, it shall cease. Kahit anong klaseng tongues yan, mga kapatid. Sapagkat sa panahon mo, dumating yung real speaking in tongues na ikaw lang nakakaunawa. Diba? Ito yung real speaking in tongues, mga kapatid. Na tagalog naman. Pareho nyo naman pinabasa ng kausap mo. Pero bakit hindi niya maabot? O yung pangunawang naabot mo? Kasi speaking in tongues sa mga kapatid. Ito ay salitang makalangit na makalangit lamang at ito ay perpektong salita na perpekto lamang ang makakaunawa. Di ba? Itong laman natin na to, itong isip natin na to, hindi ito makaunawa. But something inside you, the real you, yun ang nakakaunawa, mga kapatid. Di ba? Saan mo hahagilapin sa sulok ng kaisipan mo ang mga bagay na ito? Wala. Oo mga kapatid. Ang tagal na natin sa message, 90s. Yung iba, 80s. Di ba? Is naunawaan mo lang mga kapatid nung dumating ang panahon na ito. Bakit mga kapatid? Kasi dumating si Sirius. Sinalita si niya ang seryosong bagay mga kapatid. Na habang nakangiti ka, seryoso ka pa rin. Tumatanggap mga kapatid. Diba? Nakangiti yung laman mo eh. Pero yung, yung, yung sa loob mo, serious yan mga kapatid. Kumbaga sa hospital, serious. Serious ka mga kapatid. Grabe. For we know in part. Sama ano mo si Pablo ah. For we know in part. Sinasama niya yung sarili niya. And we prophesy in part. Dahil bakit? Alam niya mayroong darating. Sa ibang talata makita mo may, may nakita akong tao eh. Nakakaiba itsura niya eh. 'Di ba? Nabasa nyo? Kung kung Hudyo man siya, hindi ko alam. O kung ano man siya. Bakit? Nakita niya itong mga bride na to, mga kapatid. 'Di ba? Nakita niya Sister Gemma, bakit ang lapad ng noo? Parang kamukha ni sis ni Brother <laughs> mga kapatid, maraming talinhaga sa Biblia na maidudugtong mo yung sarili mo ngayon. Oo, mga kapatid. Dahil doon sa perfect understanding na dumating. <laughs> But when, tignan mo ah, no, sabi niya, we, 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 we know in part and we prophesy in part. He is talking about the ages. Di ba? Alam mo yung ages, mga kapatid, talagang part, part lang ang binigay sa kanila na salita. Pero yun ay kabuuan para sa kanila. Doon sa panahon, na di ba? Sa panahon nila, ay alimbawa, sa panahon ni Wesley o sa panahon ni Martin Luther, yung uh, uh mga salitang ipinagkaloob sa kanila, part lamang. Pero yung kabuuan ng head na yun, ng piramid, yun yung part mo na nagkap sa lahat ng bagay na to mga kapatid. So, dinaanan natin lahat yan, mga kapatid. Eh. M kaya pinarana sa atin mag magkaroon ka ng partiality. Pinarana sa atin na walang alam minsan. Para nung dumating ka sa panahon na ito, nakaalaman mong lahat, nakita mo kung nasan ka dati. 'Di ba? 'Yun ang mahalaga mga kapatid. Kapag ka, kasi hindi mo makita na nasaan ka dati, hindi mo masasabang tama ka. 'Di ba? Hindi mo masasabing tama ang hawak-hawak mo ngayon kung hindi pinaranas sa ng Panginoon ang lahat ng mga bagay. Ang dami mong dinaanan eh. 'Di ba? Si Eli Soriano naka naka brad mo rin 'yan eh. 'Di ba? E lahat niyan, si Katoliko nga naka brad mo rin eh. Dinanas mo lahat ang pati end time naka brand mo rin. Nakadao pang pahalad mo. At kumbaga, nantung ka na sa pinakamalapit. Hindi pa pala. Di ba? Hindi pa pala. Di ba mga kapatid? Let's face it, totoo. Sapat na sa atin natin pag nasa fellowship tayo. Grabe, ang saya-saya natin mga kapatid. There is a sense of completeness sa atin. Yung happiness, yung joy, makita mo lahat ng ibang church, kapatiran mga kapatid. Pag upo mo sa sa magpa-preach mag sa yung pastor o kung sino man mga kapatid wala ba sinasabi amen palang ang sinabi mga kapatid tumatalong ka na sa tuwa dahil ramdam na ramdam mo sa espiritu mo na ikaw ay tama pero pagbukas ng masterpiece na yun mga kapatid nung binuksan ng Panginoon sa iyo yung masterpiece na yun mga kapatid di ba grabe wala man pala laman yung pinagkakaabalahan ko noon buto pala. Wala naman pala akong makain. And yet, nasustain ang iyong kalakasan. Bakit mga kapatid? Sapagkat ipinaranas sa iyo ng Panginoon. We prophesy in part. And we know in part. But, sabi niya sa tin, when that which is perfect is come. Pag sinabi mong perfect, mga kapatid, kumpleto yan. Walang butas yan, mga kapatid. Lahat na idudugtong-dugtong mo. Bakit? Perfect eh. Kapag hindi perfect yan mga kapatid, pag pumunta ka sa talatang ito, hindi mo alam kung saan kadudugtong. Samantalang pag perfect ang dumating mga kapatid, kumuha sa sa, sa Genesis. Aba mga kapatid, hanggang Revelation. Nagkakatiyap-tiyap yan mga kapatid. Bakit? Yung mismong may-ari ng salita na yan, yung mismong nagsalita na yan, na si Sirius, nandyan. Yes, mga kapatid. But when which is perfect is come, dumating na yung perfection eh. Then, that which is in part shall be done away. Wala nang magagawa yung ano, imperfect na yan. Di ba? Yung yurim tumim nakatayo. Nandiyan. Ikwento mo sa akin. Di ba? Let's say, si, si kahit sino. Ikwento mo sa akin kung sino ako? Kaya mo ba yun? Di ba? Ang maikukwento mo lang sa akin, yung pagkakilala mo sa akin. Ah, yan si Baldo yan eh. Ano yan eh? Magtitinapay yan dun eh. Magtitinapay, lugi kasi kinain niya lahat ng tinapay niya. Ganyan lang ang pwede mong sabihin. Yung kabila na masasabihin niya, ay, ay napakabait niyan. Oo, wala kang maituturo, daliri sa kanya. Bakit? Pinapautang mo kasi. <laughs> Pero yung kailaliman ilalim, ng kung sino ka, alam, pwedeng magkwento nun. Ako lang nakakaalam nun. Di ba? Yan tayo, mga kapatid. Yan yung salitang dumating dito na ikaw lamang ang pwedeng humimay. Ikaw lamang ang pwedeng umunawa. Ikaw lamang ang pwedeng magbigay dahil sa pagbibigay mo halos hindi mo na masabi kung ang ibibigay mo. 'Di ba mga kapatid? Why when that perfect is come, then mga kapatid, hindi na pwedeng dumaan sa iyo yung imperfect. 'Di ba? Alam mo na kagad. Alam mo na. 'Di ba mga kapatid? When I was a child, I speak as a child. I understood as a child and I thought as a child. Yan ay dinaanan nating lahat yung bata. Yan mo lang ng candy. Maniniwala lahat ng sabihin mo, mga kapatid. Di ba? Maniniwala lahat ng sabihin mo. Kaya kayo, mag kayo. Sabihin sa'yo, Pastor, kung hindi kayo magtights punta kayong imperno. Aba. Takutin kang gano'n eh, mga kapatid. Hindi na yan, hindi na tayo ganyan ngayon. We know. Pero marami pa rin nakakaalam ng part. Part lang. Di ba mga kapatid? But when I became a man, when you say man, kasama ang woman dyan. Because she came from the man. When I became a man, I put away childish things. Why? Yung mga partial, wala na yun. Itinabi mo na yun. Bakit? Perfect na itong kinakain mo ngayon. Perfect na itong binibigay ng Panginoon sa iyo, mga kapatid. So we have all the reason to be happy, mga kapatid. We have all the reason na yung eternal shalom na yan magmanifest sa atin mga kapatid. Why? Hindi ito basta-bastang salita lang mga kapatid. Hindi ito basta-bastang ah, bubulahin ka lang mga kapatid. Oh mga kapatid. Sabi ko, sabi sabik na sabi ako sa fellowship pa ah. Oo mga kapag gabi, kuliglig ka mo doon kasi ano eh. Tahimik eh. Alas 7 pa lang, tulog na lahat. Mga kapitbahay. Ikaw naman, di ka makatulog. <laughs> Pero maraming salamat sa Panginoon, mga kapatid. At uh, no matter what happens, sabi nga natin, yung anchor, yung perfect na na, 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 binigay sa yung salita, wala na makakaagaw sa niyan. Di ba? Sa music, halimbawa, mag-aral kayo ng piano, yung may pagkakataon. Kasi pag natutunan niyo yan, sa inyo na yan. Wala nang makakaalis sa inyo niyan. Wala nang makakaagaw sa inyo niyan that is what uh, the message is all about this perfect message nung maabot mo mga kapatid kahit sinong humarap sa iyo i-explain niya ng pabalikta dito na napakagaling ng mga baliwanag hindi yan magrering sa yung puso bakit meron na siyang blockage mga kapatid yung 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 uh, imperfect tinanggal na yun sapagkat perfect word ang dumating now we see through a glass darkly But then, face to face, But ngayon, mukhaan, mga kapatid. Dati, talagang may question pa rin. Ang sinasabi nila noon, kapag kaalam mo lahat ng sagot, abay, ano ka na? Uh, insane ka na noon, sabi nila. But then, the prophet said, when there is a biblical question, there must be a biblical answer. So, paano mo sasabihin you don't know everything? Bakit? Perfect yung salita eh. Di ba? Ano bang ginawa mo? Ano bang ginawa ng Panginoon? Tayo, satisfied na tayo eh. Di ba? Satisfied na tayo. Pero sa Panginoon, hindi. Kailangan mo, kailangan mo, more, yes. Ibibigay niya lahat yan. Why? Ito yung pinangako niyang panahon, mga kapatid. Napupunoy niya yung kanyang bride na walang kinakailangan, walang maging uh, butas, mga kapatid. Kailangan yung pyramid niya na maski blade. Guhit ng blade lamang, mga kapatid. Ganun lang. Di ba? Bakit? Sinigurado niya ang safety zone ng bride. Di ba? Sinigurado niya na walang kahit uh, anong klaseng job man ang lumapit dyan. Hindi kanya pwedeng silain. Ba? Diba? Ang ang gagawin niya lang, gulating kanya sa kanya. girl, Gulating ka lang niya, mga kapatid. Pero hindi ka na magugulat, mga no? kapatid. Oo. Bakit? You know everything. Now. You know many things. Now. You know all things. Now. Because this is a perfect word. Dati, mga kapatid, basa ka ng basa. Basa ka ng basa. Nagpupuyat ka pa. Wala ka naman maunawaan. Di ba? Sa isang salita, nasasayang lang oras mo. Walang pumapasok dyan. Maski preacher, mga kapatid. Di ba, naranasan ko yung kami ni Pastor Mar. Si Pastor Mar talagang encourage kanya. niya. Pagpanik mo dito, doon ka baba agad. <laughs> Grabe. Kami mga mga eh, mga kabal, kalalakihan, no? mga ganyang edad. Wag kayo magkaedad lang tayo, Brad, di ba? Grabe mga kapatid. Papatayong ka kani Pastor Mar. Oo. Kaya salamat sa Panginoon mga kapatid. Perfect word. Now mga kapatid, maraming bagay patungkol sa perfect eh. Perfect word mga kapatid eh. Di ba? Subalit si Paul ay nagsasalita about the knowledge of the word. Yung perfect understanding of the word mga kapatid. No? Pero pagdating sa ating panahon, face to face, makikita mo. Ano ba ang perfect? Yun ang Panginoon. Ang perfect, kumpleto. Di ba? You know what the prophet said? He is potentially God. Dati. Di ba? Bakit siya potential God, mga kapatid? Walang mag-worship sa kanya. Di ba? Now, kahit nandoon yung bride sa kanya, it's still a potential God kung walang worshiper. ba? Diba? But then we, the bride, is the worshiper of God. That made it complete and perfect God. di ba mga kapatid? So, ngayon nakita mo face to face, yung lahat ng part ng God nandiyan. Sapagkat pinanahalan niya itong katawan na ito mga kapatid. ba? Diba? And Paul is talking, mga kapatid, hindi siya nagsasalita uh, for the word the word per se na imperfect. Sapagkat ang word ay perfect. Di ba? Ang word ay perfect mga kapatid. Kanya lang, kanya nga lang, doon sa mga ages, no? Oh, hindi kumpleto ang kanilang understanding. Maging sa age na to mga kapatid. Kaya lilinawin natin mga kapatid, yung uh, Laodicea na maigsi, tapos na talaga yun eh. Di ba? Yung maigsing Laodicea na pinaka maigsi, tapos na talaga yun talagang natapos na siya. Yung kondisyon na lang ang natitira. Oo, yung kondisyon na lang ng ages. So, tama ba ang sinabi ng prophet? This Laodicea will be the shortest age. Tama, di ba? Kasi tapos na siya. Laodicea. Ang naiwan, yung kondisyon ng Laodicea. Bulag, hubad, mahirap, and then don't know it. Ganyan ang tao. At yung bride, hindi siya nandun sa category na yun. Bakit? Kasi eight days siya. And the eighth day is a perfect double circle. Di ba? The omega age. Perfect. Yung perfect na walang ending, walang beginning. Just like the alpha age. Di diba? And the eight, yung ganun pala ang eight na walang ending, walang beginning. Now, Paul is not talking about the word being imperfect, but the understanding. Kinakailangan dumating tang, itong time na to, mga kapatid, kung saan yung understanding ay perfect. Yun ang sabi niya. But when that perfect is come, uh, humanap ka sa panahon na to, mga kapatid, nang merong clear understanding sa salita. Alam mo ba, sa Facebook, kung minsan manggigigil ka, gusto mo talagang sumali eh. Yung tanong lang nila na, paano ko malalaman na may Holy Spirit ako? Di ba? Ang message believer for how many, many long years. Papa, ang tanong, paano ko malalaman na may Holy Spirit ako? Alam mo na ng sagot, wala kang Holy Spirit. <laughs> Duda ka sa sarili mo. Hindi mo alam, mga kapatid. But then, ang sagot, sumagot si Pastor eh. If you can receive the message for your day and age. So, ayun ah, pala. So, may Holy Spirit na ako kasi kilala ko yung prophet. Prophet, nagbabasa ako ng, ng ng message of the hour. Tultok. You don't have the message of the hour. You do not have. Bakit? Kasi yung hawak-hawak niya, Laodicean age pa rin. When that perfect is come, when that clear, perfect understanding of everything that God has said, mga kapatid, yan ang magiging dahilan kung bakit meron kang clear understanding. Diba? nakita ni Paul yung, yung panahon na to. Alam mo bang nakita niya ang ang uh, nakita niya ang prophet? 'Di ba? Prophet si Paul eh. Pinakita sa kanya. Maging itong perfect word na to na hindi niya maunawaan. 'Di ba? Nakita niya pero hindi ko alam. It's unlawful for a man to speak. 'Di ba sabi ni Pablo? It's not lawful for a man to speak. Bakit? Babatuhin siya pag sinabi niya. Babatuhin siya. He will be stoned to death pag sinabi niya. Yung nakita niya na minimesahe natin ngayon. Alam mo, si Jesus Christ nga ay eh, ang ating Panginoon pinako siya sa krus by saying, mga kapatid, na He is the Lord of Lords. Hindi niya nga actually sinabi. Sinabi mo ba, ikaw ay uh, hari ng mga hudyo? ikaw nagsabi niya. Di ba? Ngayon narinig ni Pablo, mga kapatid, yung mensaheng ito eh. Narinig niya ang prophet nagsabi, Pride, you are the head of all things. Aba. The, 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 the wife, di ba? The queen of heavens. Walang kasalanan sa'yo. You are perfect, sinless. Di ba? Grabe. Pag sinabi ko ito, sabi ni Pablo, sa sarili ko lang, babatuhin ako. Pero mo sabihin ko sa akin at sa mga follower ko, yung mensahe para sa panahon ng mga bride, babatuhin kami talaga. Bakit? Kasi yung perfect dumating at sinasalita ngayon na itong perfect bride na to. ba? Diba? Wala kang makikitang Diyos ngayon sa panahon na to mga kapatid. Honestly speaking, kung hindi, yung nandun sa bride. Oo. Mamaya makita natin, talagang wala kang aasahan sa laman na to Mga kapatid, medyo uh, mag-consume ako ng mga ilang oras siguro, no? Si, grabe ang nakita ni Pablo kung bakit niya nasabing when that perfect is come. Bakit niya nasabi yun? Ay, tanong mo ba? Bakit niya nasabi yun? Sa lang sabi, sabi niya si Pablo, sa kanyang, ang dami niya, sinulat na mga talata, mga mga books of the Bible. Di ba? And that to the point na sabihin niya, but, sabi niya, we, sama siya, prophesy in part we know in part. Parang sabi niya, konti lang tong alam natin kumpara dun sa nakita kong sinasabi nila. Itong, nar itong sinalita ko, mga kapatid, sinalita na ni Pablo lahat unknowingly. Nirebuild lang sa sa'yo. Ah, sinabi na pala ni Pablo to. Diba? Ay, ano? Sinabi niya. Oh. Nakita niya nga eh. Perfect eh. Pero pag sinabi niya sa kanyang panahon, it's not yet time. di Diba? Talagang in siya doon. Bago nga siya mangaral eh, asan ba yung kulungan dito? Di ba? Ganun. Kasi pagkatapos niya mangaral, alam niyang ikukulong siya. Hmm. Dito tayo mga kapatid. Anong kulungan-kulungan? We are already a prisoner of Christ. Di ba? Prisoner tayo ni Christ. At itong mga prisoner na to, yun yung nagsasabi sa kanyang Panginoon, Lord. <laughs> Sabi ko nga, tinawag mo pa Lord sa lahat ng prisonero, ikaw yung nasusunod. Di ba? Ganon kagrabing biyaya ang binigay ng sa atin ng Panginoon at yan nakita ni Pablo. Di ba? sila. Ang tatapang nila mag-claim na sila ang Diyos sa panahon. Di ba? Ano ka ngayon, mga kapatid? Ah, uh, Meron pa bang lugar sa atin ang pagkakalumbay? Meron pa bang lugar sa atin, mga kapatid, ang hindi ka magkaroon itong eternal shalom na to? Iba, mga kapatid? Oo, sa kabila ng lahat ng nangyari sa buhay mo, ang Panginoon, meron siyang pag-ibig. Ito yan. Ibigay ko yung perfect understanding sa sa'yo kung bakit mo dinaanan ng lahat ng mga bagay na ito. At ang perfect understanding, mga kapatid, kalakip niyan, yung perfect uh, outcome ng iyong faith. Yung perfect outcome ng iyong faith. Which is hindi sa laman niya, na? O, oh, anong sabi ni Pastor kanina? The faith is ano yung faith? The substance of things hope for. Oo, the unseen things. Yung katuparan ng mga bagay na hindi mo nakikita. Hindi mo nakikita sa mga matang ito. Pero nandiyan. Meron ba tayo niyan? Magaganap ba yan? Yes! Perfect ito mga kapatid. Alam mo mga kapatid, I, I always want my, myself na isaksak ko sa salitang ito pag sinabi ng Panginoon, magaling ka na, hindi ko dapat pag-alinlangalan yon, because this is a perfect word na binigay niya sa akin. Ang daming gamot, mga kapatid. Nag-roam, nagkaroon kami ng medical, yearly medical, sa trabaho. Aba, kumulaw di ako, mga kapatid. Lahat ang tataas eh. Perfect din yung grade ko eh. Kung yung sugar, ten lang, yung sa akin, one hundred. Aba mga kapatid, ang ginawa ko, uminom ako sa drink sa alo. Bakit? Panginoon, ano bang silpin ng panalangin natin sa lahat ng pagkain na yan kung walang pananampalatayang pala nandun? Niluloko lang ba natin sarili natin? No! Meron tayong Diyos na nandyan na nagsabi, whatever you do, do it in the name of the Lord Jesus Christ. Nasaan yung faith? Nasa iyo yan eh. Diba? Lugi ka pagka hindi mo kinain yan. Oo. Oh. Hindi ko sinabing huwag kayong minumdang gamot. Walang problema yan. Wala namang pinagkaiba yan sa kinakain mo eh. Pareho lang yan. Hindi minum. So, yung vaccine na yun, wala rin pinagkaiba yan. Magpabaksin ka kahit 100 times mo gusto. Tama sabi ni pastoro, anong anong gagawin sa inyo? Dadaling ka sa imperno? Pagkaturok sa inyo, maglalakad kang papuntang imperno? Ganon? Hindi, mga kapatid. We have the power. We have the perfect word na sinasalita ng bride. Ask whatever you will, sabi niya. It shall be given unto you. Gamot? Nako. mag -maintain ka ng gamot? Eh, nag-maintain ka talaga ng sakit pag uminom uh, kang pang high blood. So, yung bato mo. Di dalawa na. Inom ka lang pang bato, mga kapatid. Susumpungin na namin puso mo. Di tatlo na. Iinom ka na naman puso ngayon. Susumpungin naman yung arthritis mo. Iinom ka na naman ng na pang arthritis. Tampo, labing isa. Samantalang isang sakit lang yan, demonyo lang yan. Ganyan nagkakaroon ng power ang salita. Ganito nagkakaroon ng power itong perfect word na to. When it says when the word says you are healed, you are healed. Ganun lang kasimple. Mga kapatid, ganun lang kasimple. <laughs> Sino natatakot mamatay? Wala sapagkat sa iksi ng panahon na to, wala nang mamamatay sa atin. Uuwi na tayo at aagawin tayo ng buhay according to your faith. Be it unto you. Di diba? Yan ang joy natin, mga kapatid. Di ba napakasaya na makita mong nagaganap sa iyong harap lahat ng pinangako niya? Anong sabi ng prophet? Kung hindi mo mapaniwalaan yung healing na yan, ba't naniniwala ka sa rapture? hindi mo naman nakikita. Di diba? ba? Pa't naniniwala kang ligtas ka? Hindi wala namang sensation. Di ba? Right, this is a perfect word. Which is only for the perfect people. Who is, who is having this perfect understanding? Kaya sabi niya, ngayon, face to face. Bakit? Nakikita mo, nagaganap sa iyong harapan. Di ba? when that perfect is come. At yung word na yon mga kapatid na tinutukoy niyang perfect, hindi mo makikita sa palengkihan o kung saan-saan man. Nasa sa'yo yan. Ang daming naghanap niyan, mga kapatid. Hinanap nila sa churches. Hinanap nila sa kung saan sa ang sekta, mga kapatid. Hindi nila makikita. Puro partial ang makikita nila doon. Bakit? Itinago sa'yo. Ikaw ang pinagtaguan. Paano nila makikita yung pagharap niya sa'yo? Pagharap niya sa... Ah, ito ba yung bride? Pagharap ni Satanas sa'yo. Aba, magkamukha lang kami ah. Pareho lang kami. Ay, kasama ko yan. Nangurakot kami nung isang araw eh. Diba? Pagtingin niya kasi, bless. But nakita ni Pablo, ikaw mga kapatid, dun sa kaloob-looban na yun, yung perfect word na yun, yung word na yun, walang iba kundi ikaw. Diba? Ikaw yun mga kapatid. Kung perfect ang word na yan na nasa therefore mga kapatid, lahat ng sasabihin mo perfect, back up ng Panginoon yan. Diba? Why? prisoner ka ng Panginoon eh. At sa lahat ng prisoner, sabi niya, my prisoner. Sabihin mo kung anong gusto mo. Ibibigay ko sa'yo. Balik na dito mga kapatid. Yung prisoner, utusan lang yan eh. Inuutusan ng mayor, inuutusan ng mga warden, silang taga-utos. Yung prisoner, taga-sunod. Ay, linisin mo yung CR. Linisin mo yung ganito, ganyan magiging lahat, mga kapatid. Pero tayo bilang prisoner ni Kristo, my bride, ask what you will. Diba? Lagi nating sinasabi. Lagi nating sinasabi. Pag sabi ng prophet, ano? Pag uh, nanalangin ka ngayon, Lord, pagalingin mo ako, is nabing ka ng Panginoon. Oh. Ginawa niya na yun. At magiging, uh, magkakaroon lang ng buhay yan. Ito mahalaga yung buhay eh kung maunawaan mo na ginawa niya na yun, kaya tanggapin mo na lang. ba? Diba? After all, walang pwedeng magdagdag ng buhay niya. Kahit isang segundo. Wala rin naman pwedeng magbawas ng kahit isang segundo sa buhay mo. Ang dabi dyan, mga kapatid. 12 years, nakaratay, nangangamoy na, hindi mamatay-matay. Inihintay lang pala si Brother Henry. Diba? Diba? Nung pinanalangin ni Brother Henry, pagbalik niya, mga ilang araw, nagwawalis na. Di ba? May power. Only believe. Kaya nga, kaya nga, nandyan yung kanta eh. Para sa bride lang yan. Only believe. All things are possible. Di ba mga kapatid? Hallelujah. Oras na naman. Now, being a perfect, being perfect is a requirement. Di ba? Requirement yan. It's a must. Kinakailangan maging perfect ka, otherwise hindi ka fit. Di ba? Hindi ka po pwedeng maghari kung hindi ka perfect. Hindi ka pwedeng uh, maging bride ng perfect king kung hindi ka perfect. Di ba? E eh, wala naman makagawa. Di ba? Kaya yung denomination, very, very uh, long ways sa katotohanan. Bakit pina-perfect nitong nila itong laman? Nung nandyan tayo sa denomination, ganyan eh. Sa ACBC, mga kapatid. Pag, pagpasok ko na ng church na yun, kailangan maging mabait na yung itsura ko. Oo, mga kapatid, nandyan na si Brother Fred, makikita <laughs> Brother Fred, ano yan eh? Teacher namin dun yan eh. Oh. Brother Fred, Brother Bert, ewan ko lang si Brother Bert nasa na ngayon, baka ano na? Nagpahinga muna siguro. I just pray na until we are here the door is open. No, mga kapatid. Mm. We love him. No. And we love all the people and we want them to be saved. Oh, kaya open lagi yan mga kapatid. No? We cannot perfect this place, this flesh. I I I mean, no. <clears throat> Gusto mo magpakabait, hindi mo magawa. Unless dumating yung perfect na yan. Yung perfect na yan. Hindi ka madadamay. Walang perfection. Ililibing ka na lang ng six feet below the ground. Hindi ka ma-perfect. -per But the word, mga kapatid, na nasa'yo, it was laying there all the time. Sabi ni Pastor ng Merkulis, narinig ko, it's laying there all the time. That soul, that word, that germ of God, 'Di ba? Kaya lang doormat siya. Bakit mga kapatid? Nandoon ka pa sa time ng imperfection. Hindi ibig sabihin na nandoon ka sa end time message, nakikinig ka ng message ng prophet, nagte-tape playing kayo. May nangangaral doon, you are already perfect. No. 'Di ba? Until makaharap mo yung totoong salita at makita mo iharap mo yung nalalaman mo mga kapatid, gatuldok la ang pala. Di ba mga kapatid? Aba, kapag hindi mo nakita, makikita mo. <laughs> ang gulo na po. <laughs> ang gulo, no? Ganyan naguguluhan ng mga, ang mga denominasyon. Bakit sabi dito kaliwa? Ba't sabi mo kanan? Kasi pag tumingin ka, mga kapatid, ginamit mo ang spiritual eye mo. Black is black, white is white. Diba? Brother Joed, hindi mo nakita, makikita mo. Ang gulo nga. Ito yung is ilang scriptures mga kapatid na hindi natin makikita ang perfect na to sa pamamagitan ng laman. Gagamitin mo yung understanding mo, yung laman mo. Kung walang germ doon sa kahit ikaw ang pinakamagaling na mangaral mga kapatid. Oo mga kapatid, bubulahin mo lang yung mga kapatiran. Sabi niya sa John 6.63, The Spirit quickeneth, the flesh profited nothing. konti oh. Kunti lang naman yan eh. 6.63 ng ano. O sige, punta na tayo doon. total na basa ko na sa John 6.63. Sabi niya, the spirit quickeneth. Yung spirit ang nagbibigay ng buhay. Yung flesh wala kaya nga mga kapatid hindi tinanggap ni ng panginoon yung alay ni Cain eh. 'di ba ano yung kal, a, ka alay ni Cain ang alay ni Abel spirit yung buhay ng uh, kinatay niya 'di ba although malansa, buhay pa rin ang inalay niya ang inalay ni Cain kaya hindi tinanggap laman Bunga ng laman, bunga ng lupa. 'Di ba? Tipo lang yun, mga kapatid. Bunga ng lupa, ihaharap mo sa Panginoon, hindi po pwede. Works. Aba Panginoon, tanggapin mo to, bunga ng lupa to. Ang lalaking saging, ga gasiko. 'Di ba? Hindi obra. Kinakailangan buhay. Nasabi ni Pastor kanina, whatever you do, kung walang buhay, patay pa rin ang tingin dyan ng Panginoon. Ah, hindi mo pwedeng ialay sa Panginoon yung flesh na 'yan it profited nothing. now sa 7:25 ng Roman sabi niya, with flesh, I serve the law of sin. I thank God through Jesus Christ our Lord. So then with the mind, I myself serve the law of God, but with the flesh, the law of sin. Pag nagsiserve ka sa law, mga kapatid, walang perfection doon. Pag nagsiserve ka sa law, lagi kang bigo. Kung hindi ka bigo, sawi ka. Pareho lang yun, di ba? Law. Yung law, ikukulong ka niyan. Kahit wala kang violation. Yung minsan, nagmumotor, hinuli. Walang helmet. Sabi ni Brother Marvin. Kinabukasan, nag-helmet. Hinuli pa rin. Walang motor. <laughs> oh. Talagang... <laughs> Mga patid. Ano ba yan? Lahat na lang. Lo. Kaya ikukulong ka ng lo. Di ba? But when that perfect is come, ang dala niya grace. Ha? Huh? Ang dalan niya Grace, ang dalan niya Liberty. Papalayain kanito mula doon sa law na nagkulong sa iyo, mga kapatid. Di ba? Sa Galatians 5:17, sabi niya bago ko basahin yung isang isang quote na lang. Oras na naman. Ang bilis, mga kapatid. Galatians 5:17 says The flesh is our enemy, 5:17. Five. 17. For the flesh lasted against the spirit and the spirit against the flesh. In other words, hindi sila magkasundo. Di ba? Iyon yung sinasabi ni Pastor kanina, gusto kong bumait, pero di ko magawa. Di ba? Oo. Oh. Lalong-lalo lalo ka na, gusto mong magpakasama, hindi mo magawa. Eh, kasi yung magpakabait nga eh, hindi magawa eh. Ay eh, yung magpakasama pa kaya. Oo. Yan lagi yung sinasabi mga kapatid. Hindi ka hindi mo kayang magpakasama para pumunta ng impyerno. Oo. Ganun grabe ang biyaya ng Panginoon. And these are contrary to the the one to the other so that ye cannot do the things that you would. Gusto mong pumunta sa church. Kaya lang, ang bango-bango unan mo. Dito na lang ako. Next time na lang. <laughs> kung ganun pala mga kapatid at walang kabutihan dito sa laman na to, isipin natin kung gano'n tayo kapalad. Di ba? Walang kabutihan sa laman na to eh. Di ba? Tumingin ka sa salamin, makikita mo, kulang na lang may sungay ka ternong-terno na kayo ng jablo. Salaman na to mga kapatid. Pero when that perfect is come, nabi, iminanipes, iminanipes mo lang pala kung ano yung nasa kaisipan ng Panginoon. Kinakailangan mong daanan, mga kapatid. Eh. Kinakailangan mong magsalaman. Kagaya ng Panginoon. Bakit? Merong kinsman redeemer. Kasi ito yung katuparan ng God-man race. Ito yung katuparan ng super church. Walang mayayaring ganun. Walang ma lilitaw na super race kung hindi ka lilitaw, mga kapatid. Yung flesh na yan, makasalanan talaga eh. ba? Diba? Hindi lamang galing siya sa, sa sex, sex birth, mga kapatid. Pero talagang ito ay curse. Bakit ka mo? kahit wala kang ginawa, andun ka sa, sa buong buhay mo, dyan ka lang sa kwarto, kasama yung mami mo, mga kapatid, no? Aba, bakit tumatanda ka? Bakit ka nagkakasakit? Di ba? Kain ka naman ng kain. Yung rep nyo, na-misplace mo na. Dahil sa, da sa inubos mo na lahat ng laman. Pero nagkakasakit ka pa rin. Bakit? Bahagi kasi ng curse. At yung curse na yan, patuloy, tuloy, tuloy, tuloy yan doon sa, sa ilalim ng uh, pyramid. Doon sa chamber. Sa ilalim. ba? Diba? Sa bottomless pit. Tuloy, tuloy yan. Sa chamber ng demonyo. Kung walang perfect na galing sa Diyos. Kung wala yung germ seed na nandyaan Laying there all the time. Bakit all the time? Kasi sinigurado na ng Panginoon na hindi ka maliligaw kahit kailan. Diba? Kasi ikaw yung sinasabi niyang blessed is the man whom God cannot impute sin. Bakit? Pagtingin niya sa'yo, nakikita niya yung germ doon. Paano kanya lalagyan ng kasalanan? Diba? Yung anak ko kahit anong ginawa niya, sakit ng ulo sa kanyang magulang. Hindi mo mabilangan ng kasalanan eh. Di ba? Natural pa lang 'yun. Sa natural pa lang 'yan. Tignan mong ginawa ng Diyos sa atin. Makukumpara mo ba 'tong kasalanan ng laman to, Ng laman na to? Oo, hindi ka pumatay. Oo, konti lang ninakaw mo. Ba't lahat ng mga bagay na 'yan hindi pwedeng makapunta sa langit. Pero nung tignan ka niya, nakita niya yung sarili niya, bakit nandoon eh? Nandoon! At yung understanding na yon, yung perfect understanding na yon, dumating lang yan sa panahon mo ngayon, mga kapatid. Kaya mo naunawaan na balansin mo lahat ng bagay, napurihan mo ang Panginoon, mga kapatid. Bakit? Wala naman pala talaga akong nagawang kasalanan eh. Pero wag mong gawin dahilan yan para umpisahan mo ngayon. Di ba? Eh wala naman pala talaga akong kasalanan eh. Magsimula na ako ngayon kahit meron man lang akong iskor. Magka score. Magka-score man lang ako, one. Magkaganon man mga kapatid. Tignan mo biyaya ng Panginoon. Di ba? Wala ka talagang ginawang kasalanan. Certainly justified as if you never done it in the first place. Kung ikaw nga, hindi ka binilangan ng Panginoon eh, ba't kita titignan na mayroong kang ginawang kasalanan? Hindi e wala. Magagawa mo lang yan, ba't titignan mo ang iyong kapatid na walang kasalanan? Kung yung perfect na yun, understanding na yun, nandyan sa'yo. Di ba mga kapatid? Kaya sinasabi natin, Shalom bride! Kasi, tinitignan mo ang kapatid mo na perfect, masasabi mo bang peace? kung laging yung uh, lahat ng bahagi mo mga kapat kinakalikot ni Satanas? Di ba? kaya mo nasabing shalom dahil hindi na kayang galugarin ni Satanas yan. Amen. Mga kapatid, hallelujah. <laughs> Praise the Lord. Sige, I will just read one quote. Na, no. One quote lang sa The Invisible Union of the Bride and Christ. Si ang ganda ng pamagat, Invisible Union. Yung union na hindi nakikita. Kaya wag mong hanapin sa naked ay mo mga kapatid. May spirit ba talaga ako ng Panginoon? Bride ba talaga ako? Pag nasa church ka, yes, amen, bride ako ng Panginoon. Pagka nakagawa ka ng konting mali, yes, bride ako ng Panginoon. Nagiging question mark sa dulo. No? Mga kapatid, kaya nga sabi natin, huwag mong umpisahan ngayon na gumawa ng kasalanan. Although naki, sapagkat samantalang nakita mong ikaw ay talagang wala namang kasalanan. Eh. We just want to give back the honor, the praises to God sa paglalagay niya sa ating sitwasyon na ganyan. ba? Diba? Ikaw sa sarili mo, alam mo pumunta kang impyerno. Pero nung buksan sa iyo ang selyo, mga kapatid, itong perfect message na to, sarado pa lang impyerno para sa akin at sa mga mahal ko sa buhay. Di ba? Ang dahilan pala kung bakit nandito ako ngayon, ha? Upang iligtas sila. Sa pamamagitan ng perfect faith na to. Sa pamamagitan ng pagsasalita ko sa kanila ng hmm. Wala ka naman sinabi. Nagpipritz ka lang sa sarili mo. And yet, nadamay sila. Di ba? Di ba grabe ang biyaya ng Panginoon yan? All that you love. Glory. And all that ever love you. Mga kapatid, wala kang pangamba. Ganyan ka pinaligaya ng Panginoon, mga kapatid. Yung nanay mo, yung tatay mo, nauna na sa iyo, ni hindi nakakilala sa Panginoon. There is no way for them na mapunta sa, ka, sa ano, imperno. Bakit? Nanjang Nandiyan ka before the foundation of the world, alam na ng Panginoon ng mga bagay na yan. Oo. Ah, ikaw. Baltasar, senior. Dito ka sa sex dimension. Bakit? Kasi yung anak mo, si Baldo, preacher ko yan pagdating ng time. Hallelujah! Woo. Hallelujah! Bigyan mo ko lang kahit anong mga bagay dito sa mundong ito. Siyempre, sasaya ako. But walang makakapalit sa salitang ito na ibinigay ng Panginoon, mga kapatid. Praise the Lord. Now, sabi niya, this is my message to the church. This is my message to the church. As we go off the air just in a minute, you are standing completely justified. Grabe ya. Tignan mo. Saan ba yun? Look. You are standing completely justified. As though you never did it at the beginning. No? At bumalik ako just in a minute. You are standing. If you are standing on God's word, and with God's word, ano sabi niya? If you are standing, pag sinabi mong standing mga kapatid, hawak mo yung salitang yun. Hindi pwedeng agawin sa yun ng jablo yan. Kahit anong uh, lubungan sa lubungan nyo ng jablo, tinatayuan ko tong salita ng Panginoon eh. Sabi ng Panginoon, ako ay magaling na. Simple lang yun. Di ba? Simple lang yun. Sasabihin ng Diablo sa iyo, hindi, mamamatay ka na. Mamayang madaling araw. So be it. Sabi ng Panginoon, magaling na ako. So be it. Mga kapatid, I, I want to leave to you this uh, word. Ano? Bakit tayo nananalangin? Kasi pinapaniwalaan natin yung salita ng Panginoon. Kasi uh, nandoon yung pananampalataya natin sa Kanya. So, kung nanalangin ka, tapos lalagyan mo ng pagdududa mo, kakaroon ka ng question sa sarili mo, matutubad ba talaga? Talaga bang ganito? Huwag ka nang manalangin. Oo. Huwag na huwag ka nang manalangin. Pero, paano magkakaroon ng power yung salita at magkakaroon ng buhay ito sa iyo? Ha? Kapag nanalangin ka, ibinigay mo na sa Panginoon, then leave it alone. God, mga kapatid, ay hindi sinungaling. There is only one thing that God cannot do. He can never fail. Pag sinabi niya, sinabi niya yun. So pag, pag pinaniwalaan mo, pinaniwalaan mo yung ganun sana. Oo. Di ba? Ganon lang, mga kapatid. kapag ang Diyos ay buhay. Isang patunay na Diyos ay buhay kasi nandiyan ka bilang bride. Di ba? Now, if you are standing completely justified, ibig sabihin perfect ka. Oh, you never done anything in the first place. ha? You never do You never done, you never did anything in the first place. Maging yung salvation mo, ala kang ginawa dyan. Oo, ala kang ginawa dyan. Maging itong pagbubukas ng clear understanding, sabihin mo, ah, naunawaan ko. No. Hindi mo naunawaan yan, mga kapatid. Naunawaan ng Diyos na nandun sa loob na nanahan sa'yo. Oo, mga kapatid. Kaya yung pananampalataya mo, tanggalin mo na yan yung pananampalataya mo, isip lang yan. Hindi yan makakaabot ng kung ano paman. Ang gamitin mo, yung pananampalataya ng Diyos na 'di Diba? Pag sinabi mo sa Panginoon, sinabi mo, ganito eh. mag na ako dun. Tayo ng dalawa nag-uusap. Diba? Ang gandang pakinggan. Panginoon, sinabi mo yan eh. Salita mo, eh. hindi ka naman nagsisinungaling eh. At gusto ko ilagay yung yung puso ko doon sa salitang yun. Tapos, Lord, yung lahat ng susunod, ano man mangyari? Eh. Ikaw ano na bahala. hello mo nun. Eh di tapos, bakit mo pahirapan yung sarili mo mag-isip? Di ba? Hindi mo hawak ang buhay mo. Hawak ng Panginoon. Ba't ko papahirapan? Ano bang masarap mag-isip? Ano bang masarap isipin? yung pinagaling ka ng Panginoon o yung masakit eh. Diba? Iniisip mo palang, masakit na talaga. O. Pero kung iisip mo yung pinagaling ka ng Panginoon, tapos, mga kapatid, sinungaling ba ang Diyos? Hindi. Subukan niyo ang Diyos. Sapagkat siya ay nandyan na gumagawa ng lahat ng baga. Now, sabi niya, if you are standing on God's word and with God's word, every amen, every jot, every title where you are standing, I am trying to tell you, pull away from the shocks. Yeah. Ano bang shocks? Yung mga pumipigil, yung mga nakabalot, yung mga nakabalumbon sa iyo upang kumawala yung germ na yan, yung pananampalataya na yan. Diba? Ang <coughs> shock na yan mga kapatid sa ipa kumbaga sa palay no kailangan mong kumawala doon at alam mo kung ano yan yung isip mo yun yung kumukontrol sa pananampalataya pala mo kontrabida ka kontrabida ka sa sarili mo oo hindi si sister Alice ang kontrabida sa akin <laughs> hindi si pastor hindi si sister sister let Nandyan pa si sister let wala, mga kapatid. Ang kontrabida sa sarili mo, ikaw. Oo. Public enemy number one ng sarili mo yan. <laughs> yung sarili mo. Oo. Gustong gusto mo ma-stress. Wala ka naman dapat ika-stress. Di ba? Makakita ka lang ng kalat, talagang umuusok na ilong mo eh. Hira. Pero pag nilinis mo, umuusok pa rin yung ilong mo. Kasi napagod ka maglinis eh. Oh, wala kang paglagyan. Lagi, lagi na lang mga kapatid. Oo. Diba? Pull away from those them sharks and get out here in the wheat where you can get ripe before the sun. Get ripe, mahinog ka. 'Di diba? Paano ka maghihinog? E, hindi ka naman lagi na sa church. Bukod doon, mga kapatid. Paano ka mahinog Isipin mo lang itong mga salitang ito. Bakit? Nandyan yan sa'yo. Oo, hindi mo kailangan laging tawagan mo si pastor, kahit nasa CR, nagluluto, o kung anong ginagawa. Pastor, Brad, this. Oo. Oh, Di ba? What are you going to do? Sabi niya, prophet. Call him down? Tawagin mo ang Diyos pababa? No. He's in you. And when he's in you, mga kapatid, you can pull away from those shocks. Di ba? Isipin mo lang yun, maihinog ka mga kapatid. I hear the coming of the combine. Buo. Perfect. Di ba? Anong sinasabi niya? Waiting for the one who cometh. Sino yun? Si Kochab. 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 dumating na siya. Di ba? Combine na kayong dalawa. That makes the perfection perfect. Ma, perfection na perfect pa. Bakit? I hear the coming of the combine. Hallelujah. You are standing complete, justified, like you never did it in the first place. Hallelujah. Talk about talk about the thanksgiving. I feel real good. Kanina pa ako. Real good, mga kapatid. Kahapon pa ako, sabik na sabik mapunta sa church. Bakit? Kasi, saya mga kapatid. Mag ng salita ng Panginoon. Lalong-lalo na kung may buhay ang iyong papakinggan. Di ba? O mga kapatid, I am more thankful for than that than anything I know of. You are the poor, pure, virtuous, sinless. Oh, meron ka meron kang ano, meron kang uh, token. Sinless ka. Di ba? When you say sinless, mga kapatid, that's God. Di ba? You are sinless. Sino bang sinless? Di ba, ito bang laman na to? No. There is only one sinless. That is God. Pero sabi niya, virtuous woman, you are sinless. Therefore, you are, bahagi ka ng Diyos na yun. Di ba, mga kapatid? Oh, hallelujah. Sinless bride of the Son of the Living God. Every man and woman that is born of the Spirit of God and washed in the blood of Jesus Christ and believes, yun, may believes every word. Pag sinabi ng Diyos na kanan, kumanan ka. Pag sinabi ng Diyos na ganito, ganito yan. Di ba? Kasi pag sinabi ng Diyos na ganito, yung isip natin, hahanapan ah, mo pa ng reason. Bakit nagkaganon? Di ba? Sabi niya, siguro pag sinabi sa'yo, ah, mag, maghugas ka doon sa river of Siloam. Doon Isipin mo pa ba? ganon na eh, yung river na yun eh. Pagka dumi-dumi nun. Ang dami-dami mga dumi ng hayo, mga dumi ng ganito-ganyan. 'Di ba? Tapos doon ako isip ng tao. Pero pag Diyos ang nagsabi, yung Diyos ang tumutugon. 'Di ba? Oo, oh, mga kapatid. 'Di ba? Then, sabi niya, believes every word of God. is stand as though you never sinned at the first place. You are perfect. Ano daw? Ano daw? You are So therefore, ikaw nga, yung nakita ni Pablo, sabi niya, when that perfect is come, tapos sabi ng prophet, you are perfect. It's the same thing as saying, when that bride has come. Di ba? Yun ang sabi ni Pablo. Sabi ni Pablo, tayo ngayon ay nakakaunawa ng kaunti. Tayo ngayon ay nagpaprapesiya ng little. Pero pag dumating yung bride, di ba? Yung sabi niya, perfect eh. Yung sabi dito, you are perfect eh. So pagdating mo, mga kapatid, hindi na uubra kahit anong trick ni Satanas. So God bless you, mga kapatid. Hallelujah. Dito nilang po, mga kapatid. Salamat sa Panginoon. Amen. Salamat sa Panginoon. Salamat, Brother June. Amen. Ang bride ay hindi marapture kung hindi siya abot sa kanyang perfection. Wala ring resurrection kung walang perfection ng bride. Amen. Kaya nga sabi ng prophet, ibinaba yung perfect word sa ating time. Amen. Nas nakita lang ni Paul. Actually, Paul was brought in that uh, third heaven. I believe Second Corinthians chapter 12. At marami siyang nakita roon. And then sabi niya, yung mga nakita niya roon ay hindi pinermit sa tao na bigkasin. Which is true. Kasi hindi kaya ng tao na bigkasin maliban na siya ay bahagi ng Diyos. Ganon kasimple. Diba? Doon sa Ephesians chapter 2, nakita ni Paul yung uh, Uh, panahon na ibibigay ng Panginoon yung exceeding exceeding riches of his grace right dito lahat naka nakatutok and that's the reason why sabi ng prophet i am thankful to be living in this age oh na, na ano niyo yung quote na yon i am thankful to god To be living in this age. If I have a say then, Amen, kung pwede lang ibalik yung panahon na mamimili ako ng panahon na kung saan lilitaw ako, di ba? maganda rin sa panahon ni Lord na lilitaw tayo doon, makikita natin si Lord Jesus Christ uh, face to face. Pero alam nyo ang sabi ng Prophet, I still choose this age. <laughs> eh, grabe yun. Bakit, mga kapatid? Ito yung perfection age. Dito binuhos lahat ng word. At dahil dito binuhos ang lahat ng word, dito magkakaroon ng perfection. At dito rin yung panahon. Amen. Na ang mga elect, may mga elect, predestinated, hindi makatikim ng kamatayan physically Brother offering ito yung time inilaan ng Panginoon na may mga ilan na hindi makakatikim na ilalagay sa kahon may mga ilan hindi na kailangan icremate bakit buhay na buhay, babaguhin ng Panginoon. Wow! Bakit dumating yung perfect word in this day? That perfect which is God Himself. Right? Grabe, pagpag-usapan natin yan, napakalawak po, mga kabadid. And only they, only they whose name were written in that section. Right? So, oh. Nagkita natin, promise natin last Wednesday, this coming Wednesday, the Lord will we will see bagamat sinabi ng prophet your name is the mystery being unfolded, pero in that day you will have a name. You will have an individual name. And God will call your name individually, right? Hindi yung name na nareceive natin sa ating parents, bagamat they are good. Yan ang nakarehistro sa ano, sa PSA. Yan ang ginamit natin sa ating earthly journey. Iyon ang ginamit natin sa time. Pero mga kabadid, I am so blessed to have a name. Amen. Throughout that ceaseless eternity. Amen. <laughs> So we will see that mga kapatid this coming uh, Wednesday uh, the Lord willing. So tayo lahat mga kapatid ay tumayo we're so glad to be in this age. Amen. Sabi ng prophet is the closing of uh, history. It's the blending of time and eternity. Ito po yung ating age nakinabibilangan <coughs> Yung eh uh, awitin natin yung uh, Beyond the Curtain of Time. pag-ibig. Salamat, Lord, sa iyong biyaya. na uh, kami, Lord, sa kabila ng aming mga nakaraan, mga buhay na hindi ka aya-aya. Salamat, Lord, na meron kaming representation sa iyo. At ito ngayon, Lord, ang iyong kinikwin. At ito ngayon, Panginoon, ang nagre-rejoice. Ito ngayon, ang uh, merong uh, eternal happiness merong eternal joy merong eternal peace sabagat dumating ka Lord ang dalam mo ay peace at salamat Lord ang perfect word ay dumating in this day at yun ang ini-enjoy ng iyong bride salamat Lord na kami Panginoon ay bahagi pagamat ito ay 2,000 years old Ngunit nandito kami sa dulo ng panahon na kung saan, Lord, ang lahat ng mga hiwaga, mga isinauling mga katuruan. Ngunit salamat na meron pang bukod dito na yung hinayag sa uling panahon na ito. Iyon ay walang iba kundi ang hiwaga na sadya mong itinago sa mga nakalipas na panahon. Ngunit Lord, dito sa dulo ng panahon mo binubuksan sapagkat nais mo na ang nobya mo ay uh, umabot sa kasakdalan. Salamat Lord sa perfect word sapagkat yun lang ang way upang kami ay mai-kasal ma sa perfect groom na walang iba kundi ikaw din, Panginoon. Salamat, Lord, sa iyong biyaya. Salamat sa mga pagpapala. Nawa ito, Lord God, ay patuloy na maitanim sa aming mga puso. Na kami man Lord ay humaharap sa mga pagsubok sa buhay na ito. May mga sirkumstansya uh, man Lord God na minsan kami ay nai-stress, kami ay naa-upset, pero salamat Lord na merong kang uh, pangako sa aming panahon at yun, Lord ay aming nakikita sa pamamagitan ng pagpapahayag ng iyong mga salita. At ikaw din Lord ang nagsabi, pinapatunayan mo lamang ang iyong mga salita sa mga ilik at hindi sa mga hindi mananampalataya. And we are so positive, Lord, na ang mga pangako mo na tuwi na naririnig namin sa dako na ito ay one of these days, Lord, aming uh, tatanggapin ang uh, kapunuan Amen. ng kanyang kaganapan. Maraming salamat kami, Lord, ay uh, pansamantalang uh, mag-break. I pray, Lord, na patuloy, Panginoon, na uh, I-reach out mo mga kabatiran kung meron mga, mga kahilingan, hindi man nila nasambit sa kanilang mga labi, meron silang nais idulog, and uh, narinig namin, Lord, kanina in you nothing is impossible, ang kailangan lang namin gawin, Lord, ay we claim it, we declare it, and that is our prayer. Prayer is a declaration, at Lord, declare namin ng lahat ng ito, and then, Lord, you said, you will honor, the word of your bride. Maraming salamat, Lord. Ingatan mo ang mga uuwi, makarating sila ng payapa, ganun din sa mga mananatili, at ang mga kapatiran na sumusubaybay, I pray, Lord, bigyan mo sila muli ng time upang uh, patuloy, Lord, na tunghayan nila pakinggan ang uh, pagpapahayag ng iyong mga salita. Babalik kami with expectation in our hearts na punuin mo kami sa buong uh, maghapon na ito sa dako na ito. Maraming salamat. I-bless mo ang mga kamay na ginagamit mo, supporting this ministry. Balik, Lord, sa kanila ng higit pa ang mga pagpapaling ito. Maraming salamat. We give you back all the glory, thanksgiving, honor, and praises, Lord, in your mighty name. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray.